Praise the Lord! Isang pinagpalang hapon po sa atin pong lahat, uh, purin pong Panginoon, uh, minsan pa po tayong uh, makapag-aaral ng salita ng Diyos at uh, sa pagpapatuloy po ng ating pagtatalakayan sa mga salita po ng Diyos, ay uh, idalangin po natin na lumawak pa ang ating kaunawaan at kaalaman sa mga kalooban po ng ating Panginoon. Tayo pong lahat ay sumandaling mo at ay manalangin Dakilang Diyos, sa amin pong ipinagkakatiwala sa iyo, ang gaganapin po namin ito na pag-aaral sa iyong mga salita. Sa pagtatalakayan po namin, o no, Diyos, ay pabuhusin mo, Panginoon, sa amin, ang ibuhus mo, Panginoon, sa amin, ang iyong pong kaunawaan at, ka, uh, at ang kaliwanagan ng sa ganun, Panginoon, sa mga paksang aming tinatalakay, ay magtamu kami ng uh, mga aral na makatotohanan mula sa iyong salita upang sa aming pamumuhay ay magamit namin ito na pamamaraan kung paano kaming lalakad sa iyong kalooban pagpalain mo po ang bawat isa panginoon na nakikinig nanunood at nakikipagtalakayan. kayan at gayon din panginoon iyo pong basbasan ang iyong pong mga lingkod na siyang ginagamit mo upang ipahayag ang iyong kalooban yes uh, bumaba ang iyong santong espiritu sa kanilang po, mga Pangino. buhay at uh, uh, kontrolin panginoon ang kaisipan ang mga uh, bibig Panginoon ng iyong mga anak upang may, may paliwanag, may, may masabi lamang ang nararapat na sabihin patungkol po sa mga paksang aming pong tinatalakay. Salamat po ng marami, kayo lamang ang luluwalatiin at dadakilain. Salamat po, ito pong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Amen. Praise the Lord. So, sa pagpapatuloy po ng ating uh, talakayan ay ipagpapatuloy po natin sa hapon pong ito ang ating pong paksa na pinamagatan pong, uh, yung sa ikalawang uh, tesalonika na pinamagatan po na ang araw ng Panginoon at ang taong makasalanan. So balit sa uh, natalakay na po natin yan, pero ang tatalakayan po, bahagi po ng araling yan ay ang tungkol sa tinatawag na apostasy, no? yung apostasy o yung taliwakas na sinasabi po diyan sa uh, ba, ba, mga talata diyan sa ikalawang tesalonika. Kaya po para mas marami po tayong matalakay ay uh, ipagkakaloob na po natin sa ating pong uh, uh, tagapagturo si Pastor uh, Nonato Malinaw. Praise the Lord, Pastor. Magandang hapon po sa bawat isa na patuloy na walang sawang nakiki isa sa amin sa pag-aaral. Uh, sa hapong ito ay, dalangin nyo kami na kami gamitin ng Panginoon upang lalong maipangawa kung ano talaga ang tinutukoy ng ikalwang uh, ikalwan Ito po ang ikalwang pagparito ng Panginoon sa so Kristo. Tulad ng uh, itinuturo po ng mga grupo ng dispensationalist. Uh, specifically, ay si Tim Lahe na ginamit po natin ang kanyang mga kasuruan sa naunang pag-aaral sa paksang ito. Ang ating punta talakayin ay sinabi, sa, sinabi ni Pablo sa ikalwan tisalonika dos tres. Sabi po ni Apostol Pablo, ang kaarawan ng Panginoon ay hindi darating. Yan po ang sinabi niya sa talatang tres. Ang kaarawan ng Panginoon na binabanggit dito sa ikalwan tisalonika ay hindi darating malibang makaroon muna ng pagtalikod sa pananampalataya. So, ibig po sabihin, ito pong karawanan ng to ng Panginoon ay katulad ng ating natalakay noong nakaraan, hindi po ito tumutukoy sa ikalawang pagparito. Sapagat may binanggit nga po siyang pangunang tanda at dalawa pong nga binanggit niya dito. Ang una ay yung pong Darating muna ang pagtaliwakas at pangalway maahayag ang taong makasalanan bago tuluyang magana po yung kaarawan ng Panginoon na binabanggit sa ta ah, kabanatang ito, Kapitulo 2 ng Ikalwang Tesalonika. Ang salitang pagtaliwakas po o pagtaliko sa Ingles ay apostasy na kung saan ito hinango sa salitang Grego na apostasia o apostasia meaning a away from yan po ibig sabihin sa Ingles a fall away from the word was originally used of desertion on a post of duty or of a revolt In the Bible, it refers to a departure from the true faith. Saan po natin nabasa to? Ito po sa a Dictionary of Theological Terms by M. E. Manton, Pedsted. Kung meron po kayong aklat na ganito, ay mababasa niyo po ang kapaliwanagan ni M. E. Manton, Pahinadjis po. Yan po ang pinagkuna namin ang, uh, ng uh, definition ng salitang uh, pagtalikod o English apostasy ay apostasy. Patuloy po natin ang ating pag-aaral. Una, sa reliyong judaismo po, mga kapatid, ang pagtalikod o apostasy ay pagtanggi sa kaugulian o mga kautosan ni Moises, ito ang pinaniniwalaan nilang siyang batayan o saligan ng kanilang kaligtasan. Kahit na po ang isang uh, judyo ay tumanggap na kay Kristo bilang kanyang, uh, bilang Mesiyas o siya ang Misaya, ay ibinibilang po siya sa tumalikod sa relihiyong Hudaismo. Ito pong pagtalikod sa yung judaismo ay pinagtatalo na na noong pang-una siglo o per century na binigang kalutasan naman ng mga apostol sa konseho ng unang iglesia sa Jerusalem. Kung kayo po ay nagbabasa ng Biblia, ito po ay binigyan na, na ng kalutasan. Naging problema po ito ng unang iglesia na mababasa po natin sa Aklat ng mga gawa, Kapitulo 15, Talatang 1, hanggang 4, at atin pong basahin sa pumagitan ni Pastor Abe. Ang gawa, Kapitulo 15, Talatang 1, hanggang 14, at may ibang mga taong nagsilusong mula sa Hodea ay nagsipagturo sa mga kapatid na sinasabi, maliban na kayo'y mga tuli ayon sa kaugalian ni Moises, ay hindi kayo mga liligtas. At nang magkaroon si Pablo at si Bernabe ng di kakaunting pagtatalo at pakikipagtulik saan sa kanila, ay ipinasya ng mga kapatid na si Pablo at si Bernabe at ang ilan sa kanila ay magsiahon sa Jerusalem sa mga apostol at sa mga matanda tungkol sa suliraning ito. Sila nga, palibahas ay inihatid ng iglesia sa kanilang paglalakbay, ay tinahak ang Penisya at Samaria na isinasaysay ang pagbabalik loob ng mga hentil at sila ay nakapagbigay ng malaking kagalakan sa lahat ng mga kapatid. At nang sila ay magsidating sa Jerusalem, ay tinanggap sila ng iglesia at nang mga apostol at nang mga matanda at isinaysay nila ang lahat ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila. Datapuwat, nagsitindig ang ilan sa mga sekta, ang ilan sa mga sekta ng mga pariseyo'ng nagsisampalataya na nangagsasabi, kinakailangang silay tuliin at sa kanila ipagbiling ganapin ang kautusan ni Moises. At, at nangagkatipon ang mga apostol at ang mga matanda upang pag-usapan ang mga bagay na ito. At pagkatapos ng maraming pagtatalo, ay nagtindig si Pedro at sinabi sa kanila, Mga kapatid, nalalaman ninyo na ng unang panahong nakaraan ay humirang ang Diyos sa inyo upang sa pamamagitan ng aking bibig ay mapakinggan ng mga hentil ang salita ng Ebanghelyo at sila'y magsisampalataya. At ang Diyos na nakatatahos ng puso ay nagpatotoo sa kanila na sa kanila ay ibinigay ang Espiritu Santo na gaya naman ng kaniyang ginawa sa atin. At tayo hindi niya itinangi sa kanila na nilinis sa pamamagitan ng pananampalataya ang kanilang mga puso. Ngayon nga, bakit ninyo tinutokso ang Diyos na inyong nilalagyan ng pamatok ang batok ng mga alagad na kahit ang ating mga magulang ni Ni tayo man ay hindi maaaring makadala. Datapwat naniniwala tayo na tayo'y mga liligtas sa pamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus na gaya rin naman nila at nagsatahimik ang buong karamihan at kanilang pinakinggan si Bernabe at si Pablo nagsisipagsaysay ng mga tanda at ng mga kababalaghang ginawa ng Diyos sa mga hentil sa pamamagitan nila. At nang matapos na silang magsitahimik, ay sumagot si Santiago na sinasabi, Mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Sinaysay na ni Simeon kung paanong dinalaw ng una ng Diyos ang mga hintil upang kumuha sa kanila ng isang bayan sa kaniyang pangalan. Napakaliwanag po ang ating nabasa. Dito po ay sa unang talata, meron po ditong mga tao na nagtuturo sa dati na sumapalatay kay Kristo, na maliban daw sila magtuli at sumunod sa kautusan ng mueses, ay hindi sila mangaliligtas. yung naging problema ng unang iglesia. At ayon dito sa talatang ating binasa sa magitan ng Pastor Abe, ay kanila pong uh, pinatunayan na ang ibanghelyo ang dapat ipangaral. Ang ibanghelyo po ang ikaaari ganap sa harapan ng Diyos. Hindi po yung pagsunod sa kautosan ni Moses. Ngayon, ang ating pong binasa ng pagtalikod ay sa relihiyong o Yung pong umalis doon sa pagsunod sa mga kaugulian, kaugalian o kauto sa ni meses, ay tinatawag na pagtalikod o apostasy. Sa Kristyanismo naman, ang pagtalikod, po sa ikalawang bahagi po, ay ang paghiwalay sa pananampalataya kay Kristo. Yan po ang pagtalikod sa pananampalataya ang Kristyanismo. Ang paghiwalay sa pananampalataya sa ating Panginoong sa Kristo na mababasa natin sa unang Timotayo, Kapitulo 4, ang talatay 1. Sahin po natin, pasurabe. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y ay magsisitalikod sa pananampalataya. At mga kikinig sa mga espiritung mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Oh yan. sinabi po dito na 'yung pong uh, apostasy ay pagtalikod po sa pananampalataya. Hindi po pagtalikod, check utusan. Pagtalikod po sa pananampalataya, binabanggit dito. Hindi po lamang talatang 'yan nagpapatunay Meron pa pong isang talata, tayo, talata babasahin. Ito ay mababasa natin sa Ikalawang Pedro, Kapitulo 2, ang talata 1 hanggang 2. Basahin po natin. Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan na mga bulaang propeta na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro na nangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hiduwaang pananampalataya. Naitatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila na mga tataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak at maraming magsisusunod sa kanilang mga gawang mahahalay na dahil sa kanila ay nangagsalitaan ng masama ang, da ang daan ng katotohanan. Ngayon, pagtitibayin po natin sa oras na ito na kung ang pagtalikod na ito sa pananampalataya kay Kristo, ay atin pong mapapatunayang naganap na nung unang siglo, ay atin pong mapagtitibay. Magti, mapagtitibay po natin na ang pagparito ng Panginoon at yung kaarawan ng Panginoon ay mag, naganap na po nung unang siglo. Kung atin pong Ia-analyze ang sinabi ni Apostol Pablo at liliwanagin ang sinabi niya sa Ikalawang Tisalonica. Pakinggan niyo po. Babasahin ko kanina. Hindi ko po nabasa. Adostres. Huwag kayong padaya kaninuman sa anumang paraan. sapagkat ito hindi darating. Yung pong ng Panginoon na sinasabi din pong pagparito sa talatang uno. Itong talatang dos, yung kaarawan ng Panginoon, ay eh, hindi niyo po darating. Mali ba dumating mula ang pagtaliwakas? Mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan. So, kung atim pong napatutunayan na ito pong pagtalikod na magaganap muna, ay eh, naganap na nung una siglo sa makasid po, yung pagparito ng Panginoon, binabanggit sa Ikalwan Tesalonika at talatan dos, ay nakaroon na po ng katupad. Sapagat sinabi niya, yun daw pong pagparito ng Panginoon na binabanggit dito, na sa ding kaarawan ng Panginoon, ay hindi mga mangyayari. Hindi darating hanggang maganap muna ang pagtaliwa ka. Sana po na unawaan nyo, mga kasama sa pag-aaral. Kung ito'y mapapagsisibay natin na naganap na noong una siglo, ay naganap na din po yung susunod. Yung pong, pag, yung pong pagparito ng Panginoon at ang karaman ng Panginoon. Yan pong sinasabi ni Apostol Pablo. Ngayon, patuloy na po natin ang ating pag-aaral upang lalo po natin maliwanagan. Maliwanagan. Ang Panginoong Isus ay nagpaunawa. Ang Panginoong Isus po ang aking binabanggit. Oh? Huh? ay nagpaunawa na bago pa umakyat sa langit. Ang Panginoon sa so Kristo umakyat po sa langit noong una siglo, noong pampapong pam na may, pang may mangyayaring pagtalikod. Nagpaunawa na po ating Panginoon bago pa po siya umakyat sa langit na may mangyayaring pagtalikod o apostasy na dapat nilang harapin. Pinagpauna na po natin Panginoong Isa Mababasa po natin yan sa Matayo Kapitulo 7, ang talatay 15. Pakibasa niyo, Pastor. Matayo Kapitulo 7, talatang 15. At idagdag niyo yung 22. Tahin po natin. Mangag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na nagsisilapit sa inyo na may damit tupa. Datapwat sa loob ay mga lobong maninila. Oh. Sa talatang 22, oh. marami ang mga sasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba ga nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo. At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. Oh. Maliwanag po sinabi ng Panginoon sa talatang 15, mga ingat kayo sa mga bula ang propeta na magsisilapit sa inyo na may damit na tupa datapad sa loob ay may mga lobong maninila. At may binanggit po sa dito sa 22 na mga sasabi sa araw na yon. Ha? Magsasabi, mag kanila pong ipagmamalaki yung mga nagawa nila. Ginawa nila mga panghula. Pagpapalayas ng demonyo sa pangalan ng Panginoon, ngunit, sasabihin ng Panginoon na hindi niya nangyak, nangakilala ang mga taong ito. Magsilayo kayo, sabi niya. Pinalalayo niya sa kanyang harapan. Ito daw po ay mangyayari. Pag alis ng Panginoon, bago siya makasalang. sinabi niya, ito po ay... Uh, magaganap ang pagtalikod na ito sa pananampalataya. Ganun din po, mababasa natin sa 24, kapitulo 24 po na matayo, ang talata ay 5. Pagpatuloy po natin pagbasa, talatang G hanggang 12 at 24. Basahin po natin, Pastor Abe. Sapagat marami ang magsisiparito sa aking pangalan, ng mga gsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. Talatang Gis, ang hanggang 12. Eh. At kung magkagayoy, maraming mga titisod at mga kakanuluhan ang isa't isa. At, at mga ang isa't isa. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Ah, yan na po ang naging bunga. Marami po lalamig ang pananampalataya. At magsisita likod sa pananampalataya. Bunga nga po ng mga pandaraya na magaganap sa kanila. Yan po ang ibig sabihin. At dito po sa talatang 24, sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mga nagpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan ano pat ililigaw kung maaari pati ng mga hirap. Oh, pati yung mga pinili na ng Diyos. Ang mga sumampalatayan sa kanya, maliligaw pa rin. Yan po ang sabi yan. At binabanggit ng ating Panginoong Iso Kristo. Eh, kailan niya po sinabi yan? Eh, yan ay sinabi niya nung hindi pa siya umakayat sa langit. Nung unang siglo, sinabi niya po yan. Ngayon, hindi lamang po ang ating Panginoong Iso Kristo ang nagsabi, o nagpapaalaala sa mga Kristiyano nung unang siglo. Ang apostol na si Pablo ay nagpaalaala sa mga tega epeso na pag alis niya ay magsisipasok ang mga ganib na lobo at hindi magpapatawad sa kawan. Yan po natin mababasa sa aklat ng mga gawa, kapitulo 20, ang talatay 29 hanggang 30. Basahin po natin bilang patunay aking talastas na pagalis ko ay magsisipasok sa inyo ang mga ganid na lobo na hindi mga papatawad sa kawan at magsisilitaw sa mga kasamahanin din ninyo ang mga taong mangagsasalita ng mga bagay na masasama upang mangagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Oh, yan pang ni Apostol Pablo. Sabi niya, na pag alis niya, ay may magsisipasok na mga mga ganid na lobo na hindi magpapatawad sa kawan. Pag alis niyo po niya, o pagkawala niya, meron po susunod ng mga papasok ng mga mandaraya, lobo ang tawag niya, hindi patatawarin ng kawan. Hindi lamang po ito ang talatang binanggit ni Apostol Pablo na ating mabasa na binanggit na Apostol Pablo, pagpasok mga mga bulaang mga ngaral. Binanggit rin ang ilang mga Hudyo na naikayat sa si Ebanghelyo, subalit si nangagsitalikod. Mga nagsisampalataya na po, pero nangagsitalikod sa pananampalataya. Mababasa po natin yan sa Hebreo Kapitulo 6 ang talatay 4 hanggang 8. Basahin po natin ang sulat ng Hebreo, Kapitulo 6, ang talatay 4 hanggang 8. Basahin po natin. Sa pagkatungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating, at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Sapagkat? Sapagkat ang lupang humitit ng ulang madalas na lumalagpak sa kaniya at tinutubuan ang mga damong pakikinabangan ng mga yaon na dahil sa kanila'y binukid, ay tumanggap ng pagpapalang mula sa Diyos, datapat kung namumunga ng mga tinik at dawag, ay itinatakwil at malapit sa sumpa, at ang kaniyang kahihinatnan ay ang sulugin. Nakita niyo po, ito ay isang kapahamakan ng tungo ng mga taong ito. Binanggit ni Apostol Pablo, ito po ang mga nagsitalikod na eh. Ito eh, ang tawag po dito ay sinasadyang pagkakasala. Na, nabasa din po natin. Mababasa na din, dito din po sa aklat ng Hebreo. Pero hindi po natin babasahin ngayon. Pansinin po ninyo, nyo, mga kapatid, pansinin po ninyo, ipinauunawa ng apostol sa mga kapatid sa Epeso, na ang pagtalikod na ito ay makakaapekto sa kanila. Bakit po? Sapagkat ito po mga tumalikod na ito at nangihikayat pa upang sumunod sa kanila, ang mga ito po ay din mula sa kasamahan din nila. So ito po itong mag-aakay sa mali, eh, na nagkamali na, ito po ay mula din sa kanilang grupo. Kasamahan din po nila ang mga hikayat na humuwala, po sa pananampalataya. Iyan po ang babala ni Apostol Pablo at mababasa po natin at ating pong muling bigyan diin ang gawa 2030. Balik po natin doon sa nabasa na po natin kanina. At magsisilitaw sa mga kasabahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng mga bagay na masasama upang magagdala ng mga alagad sa kanilang hulihan. Uh, ito po mga taong ito, nakasamahan din nila, magsasalita po ito ng mga masasama. Ibig sabihin, hindi tama. Li sa kasutuhanan ang, ang, ang kanila pong uh, ipanghikayat sa mga kasamahan din nila na binabalaan nga po ni Apostol Pablo. Pagpasuli po natin ang ating pag-aaral. Sa liwanag po ng ating mga nabasa, ay talaga meron pong talikod na naganap ayon sa Panginoon sa so Kristo at maging sa Apostol Pablo. Binanggit po nila ang mga naganap na pagtalikod nung kanilang kapanahunan, Nung kapanahunan pa po nila. Ngayon, ipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral upang mapagtibay natin na ang pagsalikod na ito na kailangan dumating muna bago mahayag ang taong makasalanan at, yung, at maganap yung kaarawan ng Panginoon, atin mo unang pag-aralan ang babala sa mga unang iglesia. Meron pong babala sa mga unang iglesia na dapat nating maunawaan mga kapatid at mga asama sa pag-aaral. Noong panguna siglo o first century, meron na po mga babala patungkol sa paghiwalay o pagtalikod sa pananampalataya. Meron na pong mga babala patungkol sa apostasy o pagtalikod na magaganap kaya meron na po silang paunang babala. Binabalaan na po nila na mga apostol, ang iglesia, ang unang iglesia nung kanilang kapanahunan. Batungkul po dito sa paghiwalay o pagtalikod sa pananampalataya. Ang una pong halimbawa, ang iglesia sa Korinto ay binalaan ni Apostol Pablo patungkol sa mga bulaang mga apostol ni Kristo. Oh, mga tuwid, nung pa pong una siglo, nung unang, iglesia, eh, may mga bulang ang apostol na po na nagsilitaw. Yan pong kanya sinabi sa iglesia sa Korinto na mababasa natin sa ikalwang sulat niya. Ikalwang Korinto, Kapitulo 11, talatan 3 hanggang 4. Pakibasa niyo po, Pastor. At idiretso natin sa 13. Ngunit ako'y natatakot Baka sa anumang paraan, kung paanang si Eva ay nadaya ng ahas sa kaniyang katusuhan, ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Sapagkat kung yaong paririto ay mangaral ng ibang Jesus na hindi namin ipinangaral, o kung kayo'y tanggap ng ibang espiritu na hindi ninyo tinanggap, o ibang helio na hindi ninyo tinanggap, ay mabuting pagtiisan ninyo. Sapagkat ang mga taong sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. sa mga tuwin, ng unang iglesia nga po, ayan po, inasa natin, nung pa umiiral na po yung pagtalikod sa pananampalataya, pinagpauna ni Apostol Pablo sa mga kapatiran sa Iglesia sa Korinto. Nabasa po natin sa hapong ito. Ano pa po? Dagdag pa po, po natin. Ipinaunawa ni Apostol Pablo na sila pa yung mga ministro ni Satanas. Hinaunawa niya po yung mga taong ito oh, ay eh, mga ministro ni Satanas. Tuloy po natin sa talatang 14 hanggang 15. Pakabasa niyo, Pastor. At hindi ka sa sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kaniyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katuwiran. Na ang kanilang wakas ay magsasang-ayon sa kanilang mga gawa. Sa, ngayon, sa kanilang mga gawa. Dinig nyo, napakaliwanag po. Meron pong ganyan mga tao, tumalikot sa pananampalataya. At yan po ang kanilang ginawang pagkukungwari. Nagkukungwari po silang anghel na kaliwanagan Ngunit sa katotohanan, sila po ministro ng kasinungalingan. <laughs> Maliwanag po ang ating nabasa. Ngayon, ang ikaw po pong, halimbawa ay ang iglesia sa Galacia. Ang iglesia po sa Galacia ay binabagabag ng mga may mga hangarin pasamain ang ibanghelyo ni Kristo. Eh sino po itong mga ito? E eh ito po mga tumalikod sa tamang katuruan o sa pananampalataya sa Ebanghelyo. Bina, sila po ay binabagabag nino ng mga tumalikod na. At sila hinihikayat na sumama sa kanila pong bagong o tinatayuang paniniwala mababasa po natin yan sa Galacia Kapitulo 1, ang talatay 7. Na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilana sa inyo'y nagsisiligalig at nangag-iibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Oh, sabi sa inyo'y, doon po sa laob ng iglesia, meron po doon ang turo po'y iba wala po naman ibang ebanghelyo, kundi ito po nag-iibig pasamahin ang ebanghelyo ni Kristo. Para sa kakunawa po ninyo, ibig sabihin ng ibig pa sa eh, hindi na po ang Ibanghelyo ni Kristo, ang kaligtasan. Yan po ibig sabihin niyan. Hindi po ang pananampalataya sa Ibanghelyo. Kundi ang alim po, tuloy po natin. Ang layo nila dalin muli mga Kristiyano sa pagkaalipin ng kautosan. Yan po. Tuloy, po. tuloy, po, lang natin yung konteksto. Ito po mga taong ito, hinihikayat ang mga Kristiyano na no, bumalik sa kautosan. Doon po sa kautosan ni Moises, na reliyon ng mga Hudyo. Ang tawagin ay eh, Hudaismo. Doon po sila na isdali muli ng mga taong ito na tumalikod sa pananampalataya. Doon sila hinihikayat na manumbalik sa kautosan. Sila'y maaliping muli. Pasahin po natin ang Galasa 2.4. Ito po, pasahin po natin. At iyon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, na nagsipasok ng lihim, upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo Jesus upang kami ilagay nila sa pagkaalipin. Oh, ito po mga ano, hindi tunay na kapatid. Hindi talaga ito nananatili sa katotohanan at nais pang ang kasama nila ay akayin sa mali. Yan ang ibig sabihin niyan. Hindi po naman natin nabasa lang, kundi dinibigyan natin ng dagdag na pagpapaliwanag. Naisakayin sila sa mali na doon sila ay magiging alipin. Pinasusunod sila doon sa hindi naman yun ang inuutos sa ikaaaring ganap ng tao. Pagpatuloy pa po natin ating pag-aaral ipinaalaala sa kanila ni Apostol Pablo na sa sumpa ng kautosan, pinalaya na tayo. Dito po ay pinapaliwanag ni Pablo na hindi dapat bumalik, na, bumalik pa doon. Pagkalipin, sapagka tayo po daw ay pinalaya na doon. Pagkaalipin ng kautosan. At yan ay mababasa natin sa paliwanag ni Apostol Pablo din. Mababasa po natin. Dito po sa Aklat din ng Galacia, hindi po tayo lalayo. Galacia, Kapitulo 3. Ang talata po 13. Eh. basahin natin. Sa sumpa ng kautosan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin sapagkat nasusulat sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. Oh, sino, tayo po ay eh. pinalaya na dyan eh. Sa pamagitan ng Panginoon, si Kristo na po umako. Sinusumpa daw yung binibitay sa punong kahoy. Si Kristo na po nabitay eh. Si Kristo na po umako. Yung sumpa sa ganang atin, si Kristo na ang umako noon. Para po tayo ay lumaya sa pagkaalipin ng kautusan. Kaya po sa kanyang pagpapatibay, eto po, sinunod niyang talata. Kanya sinabi, na sinabi niya dito din po sa Aklat ng Galacia Kapitulo 5, Talatay 1. Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo. Magsitibay nga kayo at huwag na kayong pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Napakali napakaliwanag po. Pinalaya na po tayo ni Kristo, tayo po mga mana ng palataya, at dapat po tayo tumibay dito sa kalayaan natin ito. Huwag tayong padadalang muli sa maling uh, katuruan. Huwag na kayong pasakop na muli sa pamatok ng pagkalipin. Ibig sabihin, hindi na tayo dapat bumalik doon sa ganong katuruan na kailangan sumunod sa kautosan ni Moises at magpasuli at yung pang ibang mga iba't iba pang mga bawal sa pananampalatayang hudaismo. Yan po ang ating pong binibigyan ng diin sa mga oras na ito, mga kapatid. Ang pangatlo po na iglesia ay ang iglesia sa Roma ay pinamanikan po, namanik po siya. Hindi naman niya puno Pinamamanikan niya ni, ni apostol Pablo na tandaan ang pinagagalingan ng pagkabahagi at mga katitisuran. O, Kanya po nga uh, pinakikusapan o pinamamanikan ang mga kapatid. Ibig sabihin, mag observe po tayo, titignan natin kung merong sa ating kalagitnaan ay... Uh, Hindi natin na, po po na paggagalingan ng ano, kakabahabagi at magkaroon ng mga katitisuran. Ay atin pong, ah, ang sabi po niya ay tandaan natin kung sino ang maaaring panggalingan ng mga bagay na yan. Basahin po natin ang Roma, Kapitulo 16, ang talatay 17. Basahin po natin. Roma 16, 17. Ngayon, ko sa inyo, mga kapatid. Natandaan ninyo yung mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan at kayo'y magsilayo sa kanila. Oh, napakaliwanag po sinabi ni Pablo. Tatandaan daw po at ano pang pa gagawin? Dapat lulayuan ang mga ito. Pagka ganito po ginagawa ng isang tao, dapat po layuan. Bakit po? Ano po ba ginagawa ng ganitong mga tao na pinagmumula ng mga pagkakababagi at mga katitisuran? Ano po ginagawa? Tuloy po natin sa talatang 18. Sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon. Hmm. Kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Ayan ah, po. Meron pong ganyan eh. Nagtuturo na paribagang yung tinuturo nila yung katutuhanan Pero ang totoo, nababahagi na ang isip ng tao. Ano ba talaga, Kaligtasan sambay conditional o ito eternal. Pastor, <laughs> so, ganyan na eh. Ha? No. Ba, wala na niya kayong alalahanin. Kaya pala itong ano, Pastor, kahit itong binabahagi natin ito ay nag nagiging ano eh source ng ano rin eh. Kasi ang akala nila yung tamang aral, yung mali. <laughs> Kasi, oh, <ganun laughs> Kaya na eh. nagiging nagbabahagi ngayon. na ah, Ang tingin nila ngayon, itong sinishare natin, ito yung mali eh. oh. Tandaan nyo niya, sabi niya po sa uh, ng pagkababagi. Oh. Eh, ang turo ni, ng, uh, ng, uh, ng Panginoon eh. At ang turo ng Panginoon, yung dumidinig at nakikinig ng na kanyang salita. Oh. Ang pinakakalooban niya ng walang hanggang buhay at hindi maaagaw. Yun at, at, saka, ho dyan kasi, yung pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi ay dun sa maling aral. Oo, oh, pastor, yun know. o. Hindi dahil sa, ano eh, hindi dahil sa pastor o hindi dahil sa uh, yun panuntunan. Sa, ay, yun doon pinagmumula, tatandaan eh. <laughs> Oo oh, nga eh. At mag-iingat doon, baka mag-iingat tayo mga sapagkat, pastor, mga ito, ang puso ng mga walang malay. Naalala ko yung kinukwento nyo noon, pastor, na merong inanyayahang isang pastor. Ah, yun know. na. Di ba? Tapos ang sabi, eh, kung ano ang paniniwala sa uh, sa ano, sa huling panahon. Uh -huh. So, nung ikaw ba'y dispensational o ano? Uh -huh. Tapos nung nung uh, nalamang dispensational, binigyan na lang ng pamasaya at tumuwi ka na. Oo, oh, pastor. Yun po ay si, ano, si Evangelist John Elbre. Oo. Oh. Dahil kasi yung itinatanong siya niya, hindi niya masagot sapagkat wala siyang ang na ganun mm -hmm. na nakita sa Biblia. Kaya hindi niya mas sinasabi nitong pre. Oh, pastor, sabi, anong pre? Ikaw ba'y pre -trib? Hindi niya maunawaan. Kaya nung hindi niya masagot ka agad, eh, wala niyang pre -trib. No preaching. <laughs> no pre -trib. No preaching. At binigyan na lang siya ng 200 dollars. Pinalahis na niya. Pinauwi na po siya hindi na siya pinagsalita. Ngayon, pastor, dito, binanggit ni Apostol Pablo na yung pinanggagalingan ng pagkabahabagi. Ayan na po, pastor. Kaya po nakakaroon ng pagkakabahabagi kasi ang itinuturo po, pastor, ay sa na doon sa, sa unang katuruan. Sa atin din mismo, pastor, may nangyari. Nung matin tayo ng seminar, tapos ang itinuturo, eh, ginagawang konsentidor ang Diyos. Ano na, po yung seminar yung, na yun? Yung seminar na, uh, hindi ko na sasabihin yung isang attorney, tapos eh, uh, ang oh, tinuturo oh, niya oh, na parang para ginagawa niyang konsentidor sa ang Diyos na kahit mali ang ginagawa mo, dahil ikaw daw ay anak, ay, oh. uh, hindi ka na kailangan humingi ng tawa din, kasi oh, anak ka. Oh. <laughs> At sinasabi pa nila, Pastor, pati daw yung nakaraang kasalanan na pinatawad oh. na, ay, eh, hindi mo mangyayari yung Pastor. Sapagkat kung walang pagsalansang, ay walang Pasalanan. Oh, kung walang kautusan, ay walang pagsalansang. Ay kung wala ka pa naman nasasalang na, salansang na kasalanan, paano ka nakaroon ng ano? Kasalanan. Kasalanan. Eh, kung, kung, wala ka pang nilalabag. Wala ka pang nilalabag. <laughs> Kaya yun daw, kailangan mo muna labagin, Pastor. Kailangan mo makaroon ka muna ng paglabag para Oo. magkasala ka. Eh pati do yung hindi pa nagagawa, pinatawad na. Oh, eh. Ayun eh, po ang kanilang katuruan. Paano mangyayari sa yan? na, nila Hindi sa mo video? pa nagagawa, ay <laughs> eh, pinatawad na. Ah. Alin pinatawad? Wala ka pa naman nagagawang kasalanan. Yan po yung mga turong kumu kumukuha kumu sa isip ng tao, Pastor. Oh. Naghahatid ng pagkababagi at katitisura. Alin ba talaga ang tamang turo? Mm -hmm. Kaya yung po daw ganyan na mga pinanggagalingan eh, dapat tandaan. Kaya ito po yung nagudyok sa atin, Pastor, na uh, ipaliwanag ang mga bagay na ito para maintindihan yung talagang aral ng Biblia. Oo, oh, Pastor. Yeah, natin Kaya natin kinukanto. Kaya na, kung meron tayong nakikita na pinagagalingan ng pagkababagi at ng katuruan, eh tandaan po natin so, bakit ang ginagawa po nito dinadaya ang puso ng mga walang malay. Yan po ang ginabi uh, dito sa talata 17. Pagkat ang mga gayon, ah 18, 18 ng Roma. Sapagkat ang mga gayon, hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanlang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabubuting pananlita at maiinam na matalumpati, dinadaya ang puso ng mga walang malay. O, yan po ang naghahatid upang ang tao maligod eh. Kaya nagkaroon po ng pagtalikod eh, dahil nga po sa pagtanggap sa mga maling katuruan. Yan po ang sinasabi ni Apostol Pablo, pinamanikan niya ang, mga ang iglesia sa Roma. Sir, ngayon, tuloy po natin. Ang ika-apat ika po ay ang iglesia sa Pilipos. Ang iglesia po sa Pilipos, mga kapatid, ay sinabihan din na mag ingat sa masasamang manggagawa. Ito po, Sir. Mm -hmm. Yung mga manggagawa o mga workers. Uh -huh. Ngayon, meron pong masasamang manggagawa na hindi po natin na na nakikita ka agad, na kasama natin sa loob ng iglesia meron pa lang mga masasama manggagawa at yan ay patutunayan sa atin ng talatang ating babasahin pastor filipos kapitulo 3 ang talatay 2 pakibasa okay, nyo pastor Abe Magsipag-ingat kayo sa mga aso Magsipag-ingat kayo sa masamang manggagawa. Oh. Magsipag-ingat kayo sa mga sa pagtutuli. Oh, 'yun ang sabi. Kasi meron po kasi pastor na no. Pastor na mahilig. Oh, mahilig ko oh, lagi na imbitahan sa ibang bansa para magsalita. Oh. Eh sa kanyang pag sa buwan ho ang kanyang binibilang doon. Eh pinagkatiwala niyo po pastor sa kanyang manggagawa na inaakalan niya tapat na mapagkakatiwalaan na gawain. Sir. Ngayon, nang pagbalik niya, eh, hindi niya sukat ang pa, Nadagit yung mga membro niya. Ay, ang tawag ko sa ganyan eh, aso. Oo. ano po sabi niyo? Ano ang pa, pa, ang tawag sa ni Pablo ho dyan, mga aso eh. Oo. Eh, yon po yung mga aso. yon ang kadalasang nangangagat. Kasi po, mga aso. Ano yung pastor? Ano associate yung, ay, ay, yung, ho yan, pastor? Ay, mga associate. Oo, <laughs> oh, associate, mga associate pastors. Meron <laughs> pa pala basta magtiwala, pastor. Ay, eh. nangyari kasi, na... Pumapasok kasi yung, yung hangarin na sila ay mataas eh. Kaya... Kaya nga na nabanggit na ko, pastor, yan eh, na hindi lahat lang manggagawa ay eh, pwede mong pagtiwalaan. Ha? Huh? Hindi mo ba na porkit por por nakita mong medyo naglilingkod sa iglesia eh, pagtitiwala mo na yung kawan. Mm -hmm. Ay, yung pala e eh, lobong mani nila. <laughs> Ayun, nasila ang kanyang mga membro. Yung kanyang pinagpagalan ng mga membro na tangay nung kanyang aso, associate. <laughs> yun yung, yung, nauusong kanilang ginagawa ngayon, Pastor. Mm -hmm. Na yung tagapanguna ho nung anong yun, yung sistema ng ano, ay uh, ting, usabihin, Pastor. Eh, baka sabihin, ah, tayo. yung pag-aaral, pag-aaral. Na kapag hindi ka kumuha nun, hindi ka pwedeng manalangin sa church, hindi ka pwedeng maging leader, hindi ka pwedeng ano. So, wala naman sa Biblia ho yung ganun eh. Oh. Eh ngayon, pag pumunta sa kanilang church at mag-conduct uh, ng seminar, oh. yung pa, padadaluhin yung kanilang mga miyembro. Oh. Eh paglipas ng ilang panahon, pastor eh, yung pastor hindi na pastor dun sa anong yun eh. Sa eh, iglesia eh, nyo. Paano, pagpapastor. Wala na siyang pagpapasturan. Oo, oh, eh, inagaw e na. Eh. inagaw na nung <laughs> nagturo ng uh, very enticing na pagtuturo. Oo, oh, na eh, aral. Na aral hmm. na tinuturo. Eh, may eh, wala, wala na yung kanyang membro. eh paano pa sa magpapastor? eh ano po, ang balita ko, pastor, eh, yung daw, pastor na yun, nag-tricycle na lang. Oo, oh, okay? oh, nag-drive -nag -nag na lang ng nag tricycle. Nag-tricycle. E sa sobrang pagkasipayo, Pastor. <laughs> Nasipayo na sa kanyang... Ebe, akalaan, eh, hindi niya kala eh, sa ganun ng kanyang kapwa manggagawa. Ngayon, eh, sino po ito mga tao nito, ah, basahin po natin ang Pilipos 3.8. Oh, 18, 18, Pastor. Abe. Sapagkat marami ang mga nagsisilakad na siyang madalas na aking sinabi sa inyo at ngayon sinasabi ko sa inyo na may pag-iyak na sila ang mga kaaway ng krus ni Kristo. Ang sinasabi po dito ang krus uh, ni Kristo, pastor, mga kaaway, yung nga pong hindi naniniwala na ang kaligtasan, ang pag-aaring ganap sa pananampalatay kay Kristo, kundi doon sa pagsunod sa kautusan. Yan po ang kaaway ng krus ni Kristo. Ngayon, ito po naman mga tao na ito na nangihikayat po ng uh, po ng mga tao sa kanilang naga naga, naga akay ng tao sa kanilang likuran upang sumama sa kanila eh, hindi po 'yang mga lingkod ng Panginoon hindi po yan mga mga tunay na lingkod ng Diyos kundi mga kaaway ng krus ni Kristo na, na, kaaway po sila nung minsahe na ang pag-aaring ganap ay sa pananampalataya sa Ebanghelyo hindi po doon sa pagsunod sa kautusan ni Moises na tinatalakay natin kanina-kanina pa, Pastor. Ngayon, ituloy po natin ang pag-aaral natin. Natapos na po natin yung uh, babala Babala yung mga, paala, ano, pag sa babala sa mga unang iglesia. Sa unang iglesia. O, ituloy po natin ang ating pag-aaral. Ito po ay ang paalaala kay Timoteo. Ito po ang ikalawa. Si Pablo po ay nagpaalaala kay Timoteo. Noong pa man po ay pina, pinagpapaunahan niya na si Timoteo na sawayin ang ilang mga kapatid na huwag magsipagturo ng ibang aral. Yan po. Pinagpaunahan na. Kasi pagka po meron nagturo ng ibang aral, ay naaakay po sa pagtalikod, Pastor. Oo. Ang mga tunay ng na naaralan ng tama, naaakay po sila sa pagtalikod kapag tumanggap po ng ibang aral na waribagang bagang yun ang tama o katotohanan. Basahin po natin ang unang Timotayo, Kapitulo 1, ang talatay 3. Basahin po natin. Sir Abe, pakibasa niya po. Kung paanong ipinamanhik ko sa inyo na ikaw ay matira sa Epeso, nang pumaroon ako sa Macedonia, upang maipagbilin mo sa ilang tao na huwag magsipagturo ng ibang aral. Oh, yan. Pinagbili po ni Apostol Pablo. si Timotayo, na pagbili ibang mga kapatid, huwag magsipagturo ng ibang aral. Bakit po sinasabi ni Apostol Pablo to? Kasi meron po kasi ibang nagsisipagturo na o oh, magnana nagnanais na maging mga guro. Subalit, hindi po naman tunay na nakakaunawa o nakauunawa ng kanilang itinuturo. Dasahin po natin ang unang Timotayo 1.7. Pakibasa nyo, Pastor, bilang pagpapatunay. Na nagsisipagnasang maging mga guro ng kautosan, oh. bagaman di nila natatalastas kahit ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan. Oh, meron po kasi nagtuturo, hindi naman alam yung tinuturo. Basta iniisip ng mga pagturo, masabi lang sila may alam, pero yung po kanilang itinuturo, ay eh, hindi po nila nauunawaan ang kanilang tinuturo. Kapag pumasok na pa yung katanungan patungkol na sa kanilang tinuturo, ay eh, hindi po nila masagot. Ang itinatanong sa kanila patungkol po doon sa tinuturo nila. Oh. Katulad halimbawa, Pastor, pagkatapos ng pagdagit ay mayroong pitong taong kapagyatian sa ilalim ng Antikristo. Pag tinanong natin sa ama, babasa. Wala ang mabasa, Pastor. Hmm. Wala naman. sa nakalagay po doon sa unang Timotayo, ah, unang kapitulo 4, ay sa, sa Panginoon na tayo magpakailanman. Wala po sinasabi daw may susunod pang pitong taon para maisingit yung di umano'y pitong taon na paghahari na Antikristo. Oh, eh wala po, hindi na na masagot dahil hindi po nakasulat ay eh, wala po nakalagay. Pero ipinipilit nilang ituro, sinisikap nilang ituro, yung hindi naman nila lubos na unawaan, Pastor. Oh. Eh, wala po sa Biblia. Eh, gaano po kataming tao? ang na nangaligaw. Kaya nga ho ngayon eh, dahil nga dun sa maling uh, pakiwari nila dun sa aral na yon eh pati ho yung pagbabakuna eh, ipinapalagay no. nilang yan <laughs> eh, bahagi daw ng ano eh. Eh pa paano magkakaroon ng kagagawa niya ng Antikristo? Eh ito pa, Pastor. Para mapalitaw na may Antikristo, yung salitang hayop, eh, ginawa nga po ng isang tagapangaral ng dispensational na ating nga pong sinabi na iniugnay. na siya oh, niya siya humingi ng pahintulot kay San Juan hmm. na yung hayop doon sa Revelation 13 ay palitan niya ng Antikristo oh. saka lang nila na, na, unawaan yung sinasabi natin eh, wala mo na kasulat doon na gano. pero sinisikap kinuka nila na ituro oh. hindi naman nila na uunawaan yan mga kapatid ang nais naming ipaunawa sa inyo. Mga unang siglo pa, marami pong ganyang mga pagka nga may katanungan pa pag may mga katanungan sila sa bagay na yan eh, minsan eh, meron kasing mababasa ka na parang ang pagdating ng Panginoon post-trib, mid-trib, or pre-trib. May mga ganyang mababasa. Ngayon, sa kanilang pagpapalagay, hindi nila kayang ipaliwanag ngayon, hindi nila pag-aaralan, sa sasabihin na lang nila, ah basta ako. Ang alam uh -huh. ko, oh, kahit pe, kahit anong trip pa 'yan, basta uh -huh. ako tumanggap kay Kristo. Uh -huh. Malihu yun eh, mahalinggan. Uh -huh. Kaya nga po sinasabi ng Panginoon lagi, eh wala pong kabuluhan yung bali wala pa yung paggabay ng Panginoon. Mag-ingat kayo na kayo yung mailigaw. Oo. Uh -huh. Nino man. yung, Kasuro ang nagliligaw eh. Eh ba't sasabihin mo po, po ng Panginoon mag-iingat kung walang panganib na kaakibas noon? Ba't niya sasabihin mag-iingat kayo huwag kayong mailigaw? Hindi naman. Eh napakarami po mga tao na iligaw ng malinturo na ano po ang sa kanila upang sila tumalikod sa tunay na pananampalataya. Eh, mal ay malungkot nga ho, Pastor. Eh. Hmm. Ngayon sa panahon natin eh, kahit lantad na yung maling aral, eh, dahil marami. Dito ako sa marami. Kahit mali ang aral. Opo, ganun na nangyayari, <laughs> Pastor. Pero palagay ko, Pastor, uh, hindi lang sa palagay. Nasitya ko, Pastor. Oh. Kung isang tao ay nakikinig sa ating talakayang ito, eh, mag magsisimula na pong maliwanagan ang kanyang isip. oo oh. Sapagat naiba po itong ating binabahagi, eh, na Ayaw, ayaw natin, ayaw umiwalay sa salita ng Diyos. Oo, oh, ayaw natin. Kaya makikita naman po nila, Pastor, ang ating binabagi. Ngayon, tuloy po natin. Panahon pa ni Timoteo, marami nang natalikod sa pananampalataya. Oh. Eh, kailan mo ba umira si Timoteo? Nung unang iglesia po. Nung pangunang iglesia. Siya nga po, ibunga ni Apostol Pablo. Eh, panahon pa ni Timoteo, marami nang natalikod. Mababasa natin do sa Unang antimo tayo 1:19. Pagbasa niyo, Pastor. Naingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting budi na nang ito'y itakwil ng iba sa kanila ay nagabagbag tungkol sa pananampalataya. Oh, tingnan niyo, Pastor, pati katotohan, dinakwil na. Ayun, oh. Oo. Oh. Naingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting budi na nang ito'y itakwil ng iba sa kanila nang abagbag tungkol sa pananampalataya. O yan po nangyari. Kaya nung pang panunutin mo tayo, marami po na Kaya sa po ay pinalalahanan ni Apostol Pablo. Kaya po pinalalahanan ng mabuti ni Apostol Pablo si Timotayo. Oo. Dahil nga po sa ganitong pangyayari, narami na po natalikod. talikod eh. Unang Timotayo, sa is 20 hanggang 21. Hmm. Sandali natin, sa S20 hanggang 21. O Timoteo, ingatan mo ang ipinagkatiwala sa iyo na ilagan mo ang mga usapan na walang kabuluhan at ang mga pagsalungat ng maling tawag na kaalaman na ay pinaniwalaan, pinaniwalaan ng ilan ay nangasinsay tungkol sa pananampalataya ang biyaya ay sumayin niya. napakaliwanag ang sinabi ni Apostol Pablo kay Timotayo. O, oh, ang pakaliwanag. Ang sinabi niya, o, oh, O oh, Timotayo, ingatan mo, pinagkatiwala sa iyo na ilagam mo ang mga usapang walang kabuluhan, ang mga pagsalungat ng maling tawag na kaalaman. marami ngayon, pastor, eh, salungat ang turo talaga. Salungat na salungat. Hindi na lang tayo magbabanggit ng mga grupo. Oh. Salungat na salungat ang turo nila sa banal na kasulatan lalo lalo na sa kasuruan ng ng kaligtasan pastor oo na nila do sa ebanghelyo eh at saka doon sa pagsunod ay ka, sa ng ng kasalanan ligtas ka pa rin eh. Eh, hindi po ganoon napaka hindi po ang babala ng banal na kasulatan sa pamumuhay ng na pamumuhay niya sa kabanalan. Kailan talaga mamuhay na may kabanalan? Eh ngayon, sasabihin mo, kahit magkasala ka ng gano'n, ligtas ka pa rin dahil hawak-hawak ka na ng kamay ng ama, hawak-hawak ka ng kamay ng anak, ay nabaliwala na po yung talatang 27, Pastor, <laughs> na dinirinig ng akin tupang, akin tinig, sila ay akin nakikilala, at sila ay nagsisisunod sa akin, sila ay binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at hindi sila maaagaw ni naman sa kamay ng aking kamay, sa kamay ng ama, o sino? Yung nakikinig ko at tumutupad. Yan ang maliwanag na itunuturo. Hindi yung kahit ano ang gawin mo eh, hindi ka na maaagaw. <laughs> kahit ano gawin mo. Ang totoo, pag gumawa ka ng kasalanan, naagaw ka na ng diablo. Nadaya ka na ng diablo. At saka, Yun ang tinuturo ng Biblia. At saka ho, pastor eh, ang banal na kasulatan. Maraming babala. Oo. Oh. Eh kung, kung yung totoo yung sinasabi nila na hindi ka na mawawala, pastor, eh, walang kwenta yung babala. Ay, ay, ano, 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 sinabi ni Pablo? Oh. Tuli Tuloy natin, Pastor. <laughs> sa 21, napalibas ay pinaniwalaan yung maling turo ay nangasinsay. Oh, nagkamali oh. na. Naligaw na, Pastor. Tungkol sa pananampalataya. Ay, naligaw na. Nasinsay na. Dahil pinaniwalaan po yung ano, walang mga kabuluhang katuroan na salungat na salungat naman sa Biblia, Pastor. Oh halungat na sa lungat sa katuruan ng mga apostol. Pero, palibhasa yun ang tinatayuan nila, tinipilit na ano, itaguyod yung ganung katuruan Sa bagay, Pastor, Jun, wala, wala. Dahil magagawa, yun ang gusto nila eh. Malaya ang tao eh. Oo. Eh, kung yun ang gusto nila talaga tayo, eh. wala tayo magagawa. Pero, sa abot natin makakaya, Pastor, sa maaaring mag-isusunod na pag-aaral natin, hindi natin maiwasang, Pastor, na hindi talakayin yan eh. Kaya nga lang, wala pa nagtatanong sa atin pastor eh. Oo. Diyan na, pa po tayo sa pagtalakay natin sa mga huling kapanahonan. Mm -hmm. uh, end time event. Pag, pag Ang, pumasok na po tayo sa ay, naku, mga bagay pastor, na yon, Makikita nilang kanilang kamalian. Mm -hmm. Kung meron silang sabi sila na yun ay warin tama, ay warin tama lang. Pero pag sinala natin sa salita ng Diyos, lilitaw po pastor na yun ay hiwalay sa katotohanan. Ang mga katuraan. Ngayon, bukod dyan po ay binigyan pa din si Timu tayo ng patuloy na tagubilin na patuloy na ipangaral ang salita at sawatain at sawayin ang mga kinatalaang ng mga aral. Ito, pastor. Ginagawa na natin ito, pastor. No? Uh -huh. Sawayin at sawatain. Ito, pagsawatato at pagsaway. Oo. Uh Sinasaway -huh. natin yung malinturo. Bagamat, hindi natin lahat binabanggit. Papio lang natin nababanggit, Pastor. Pero ang totoo, sinasabi na natin yung mga aral na mali. Hmm. na natin binabangga, binabangga yung mali. Pastor, nabanggit na natin, Pastor. Ang hindi mawawala sa kamay ng ama at ng anak ay yung dumidinig at sumusunod. No. Hindi yung dahil hawak-hawak lang ng ama at ng anak. E, inalis na nila ng privilege ng tao, Pastor. Eh. Eh may pre-will ang tao. Maalis ang tao sa katotohanan eh. Bumabalik sa kasinungalingan eh. Yan po, nakasulat sa Biblia. Ngayon, kinuko nila na ang tao basta para ka na robot <laughs> na wala ka na magagawa. O. Wala ka na magagawa para iwalay mo sarili mo. Ay, hindi po, gano'n. Sa una pa lamang, pastor, pagbabahagi mo pa lamang ng liwanag sa tayo, maraming umaayaw eh. Pastor, sa Juan 3, 19 naparito ang ilaw. Oh, si Kristo 'yon, no? Oo. At inibig pa. Oh, ano ba ibig sabihin ng inibig? Ginusto pa, pinili pa ng tao ang kadiliman kaysa ilaw sapakat masasama ang kanilang mga gawa. Sapakat ang bawat isa Hanggang 21 yung pastor. Eh. Sinabi, ang bawat isa na gumagawa ng masama ay hindi lumalapit. O, oh, pastor, may tao. Eh. Hmm. Hindi lumalapit sa ilaw upang wag masaway. Ang kanilang mga gawa, oh, meron mga taong gano'y. Meron po mga taong hindi mo sila kayang kontrolin pag ayaw nila. Oh. At nadadanasan natin, Pastor, yan. Kahit na sinesyara natin ang tao na katotohanan, eh, hirap na hirap tayong, uh, Pastor, eh, hirap na hirap tayong akayin sila. Dahil meron nga silang kapasiyahan na ayaw nga nila ng liwanag. Gusto nila yung kadiliman. Eh, ayan katunayan, Pastor, na ang tao po ay may free will. Mali yung walang free will ng tao. Maling katuran po yan. Ngayon, kung gusto nyo kami, kung ayaw nyo paliwalaan yung sinasabi, di patunayan nyo na ang tao ay walang free will. Pero sa halaman pa ng Eden, Pastor, sa halaman pa ng Eden, binigyan na ng Diyos ng free will si Eva at si Adan. Sabi niya, ito, malaya kayo makakakain ng mga bungang kahoy dito. Pero sa gitna, may puno ng pagkakilala ng masamang mabuti. Huwag kayong kakain. Oh, may pagpili pa eh. Uh -huh. Eh, Ewan ko, kung dapat pa nilang basahin. Kung wala lang. silang free will, pastor, hindi nila gagawin Oo, oh, ano, kung wala silang pagpili, eh, baka sila nakasala. Hmm. Oh, kaya nga sila nakasala, dahil pinili nila yung pinagbabawan ng Panginoon. Eh. Kaya nga po, pastor, ito, sinabi ni Satanas, eh, binago nga ni Ebe. Yung sinabi ng Panginoon. Ano, anya, sabi ng Panginoon sa inyo? Totoo ba? Totoo. Sabi, abe pagka daw, baka daw kami mamatay. Baka, ang sinabi ni Eva, binago oh. niya salita. Pero ang sabi ng Panginoon, walang pagsala. Ano nga yun sinabi ni Satana? Numadinig yung salitang baka, binago na eh, no? Oo. Oh. Hindi kayo mamamatay. Kainin niya kayo, ay. Magiging tulad sa Diyos. Hmm. na nakakaunawa ng mabuti't masama. Yan po ang inihahatid, Dr. turo. Yan po ang inihatid kapahamakan sa tao. O, kaya po yung turong, kahit hindi ka na makabatal, nahawa ka na ng kamay ng Panginoon, kahit ano gawin mo, sa ligtas ka na, kahit pagpakailanman ay gawin mo yan, kahit ano gawin mo, hawakan hawa ka na eh. Eh, napakalaking maling katuruan mo yan. Pastor, naging maliwo kasi ang pakahulugan nila ng biyaya. Si uh, ano, sumobra sila sa pagkaano nung biyaya. Oo, pastor. Na sa dahil sa biyaya ang naligtas. Oo. Eh, wala ka nang magagawa. Pero pastor, sunod natin. Sa biyaya kayo nang analitas Ituloy natin lang ang salita. Sa hmm. magitan ng ano? Walang gagawin ng tao, hindi po. Sa pamamagitan ng pananampalataya. Yun ang bahagi ng tao, ang pananampalataya. Ang nga, pastor, ang bahagi ng Diyos, magbigay. Ano ang katungkulan ng tao? Tumanggap. Kaya mm -hmm. eh, nga sabi, for God so loved the world that He gave, that whosoever believe it and receive Jesus Christ. Di ba? Mm -hmm. Yung ibig sabihin ng believe eh, receive eh. John 1.12. Oh, O. Yung gagawin ng tao. Napakahirap namang. Mahirap bang unawain yan? Ewan ko na mga nagbubulag-bulagan, eh, may harap na po idilat ang mata, Pastor. Pastor, kaya niyo pong idilat ang mata na nagbubulag-bulagan? O, oh, kaya eh, napakahirap gisingin na eh, nagtutulog-tulugan. <laughs> Pastor, <laughs> di ba? Eh, napakaliwanag ang tinuturo ng Kasulatan. So, ituloy po natin ang ating pag-aaral. Masahin natin ang eh, kalwanti mo tayo. Tinagulubili ni Pablo, si Timotayo, na ng mga aral. Pangaral salita, sawayin at sawatain. Ang mga kinatha. oh, yeah, Pastor. mga aral at mga katuruan. Saan natin mababasa? Ikalawang Timotayo. Kapitulo 4, 2 hanggang 4. Masahin po natin. Ipangaral mo ang salita. Mm -hmm. Magsikap ka sa kapanahunan oh. at sa di kapanahunan. Oh. Sumawata ka. Oh. Sumaway ka. Mangaral ka na may buong pagpapahinuhod at pagtuturo sapagkat darating ang panahon oh. na hindi nila titiisin ang, ano? ang magaling na aral. Kundi pagkakaroon nila ng katinang tainga ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita at ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha. Oh, yeah, Pastor. Baka inihiwalay mo sa katotohanan, ano yung turo mo? Katha lamang. Kata-kata mo lamang yan. Hindi na yan. At ang ibig ng, ng ni Apostol Pablo, nagawin ni eh, Timo tayo. Patuloy na ipangaral ng salita sa wayin at sawatain ang mga maling katuruan. Yan po ang sinasabi ni Apostol Pablo kay Timo tayo. Katulad pa to so, na banggit nyo kanina yung kapag hindi ka nag-aral ng ganong sistema ng pag-aaral, hindi ka pwede manungkulan. Oo. Pastor. Hindi ka sa, pwedeng umawak ng, yung, ministeryo. Posisyon, ministeryo. Yan po napakamali. O, kayo nagtuturo ng ganyan. Pakinggan nyo ang verse na ito. Ikalwan, timotayo, dos, dos. O, pakinggan nyo. Kung anong sinabi ni Pablo, kitimotayo. Ikalwan, timotayo, dos, dos. Ito po, ang qu qualification. O. Ang mga bagay na iyong narinig sa akin, sa gitna ng maraming saksi, ay sharing mong it siya mo rin ipagkatiwala sa mga taong tapat na makapagtuturo naman sa iba. Oh. Maliwanag po dito. Ang qualification, taong tapat. Yan po ang pwede makapagturo sa iba. Yung taong tapat. Ay kahit, kahit na ba nag-aral ka pa ng malalim na pag-aral, kung di ka naman tapat eh. Pastor, di ka oh. naman tapat sa iyong pagtuturo ay eh. Nililigaw mo tao. Oh nilalayo mo sa katotohanan, malayo ko na sa, sa, sa ano yan, sa sinasabi ng banal na kasulatan. Yung mga taong tapat, yun ang binibigyan ng karapatang makapagturo din naman sa iba. Pastor, yan po ang sinabi ng Biblia. Ang mabigat po kasi, Pastor, hmm. kung ikaw ay saklaw ng isang malaking denominasyon, hmm. tapos ikaw ang nakaalam ng ibang kamalian, eh hindi ka pakikingen. 'Yun po ang mahirap doon eh. Hindi ka pakikinggan kasi eh mas mata sila sa Oh, eh kayo ikaw ngayon, kakainin mo na lang at pababayaan mo na lang. Ang, ang gagawin nyo nila, hindi ka nabibigyan ng pagkatao magsalita. Oh. Kahit na ang panginoon na kumakasangkapan sa iyo, hindi ka na hindi ka nabibigyan ng pagkatao magsalita at asabihin ilagan si ganan, layuan, wag niyo pakinggan. Baka kayo yung mga ligaw. Ay eh, hindi nila naunuan, matagal na silang nailigaw. Sila po nailigaw. Kailangan nilang patunayan muna. Kung yung hey, tama naman po yung pastor eh. Baka silang nailigaw kasi mapupunta sila sa katotohanan. <laughs> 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 Yan po, mangyayari sa inyo. Hindi, parang tayo rin naman, po, no, Pastor. Eh. Marami tayong nakagisnan sa ating mga dinaluhang mga church na ang akala natin ay eh, tama. Pero pagdating ng araw, sa pag-aaral natin, Ate, nakita natin. Pastor. Oh, yeah. nandun at nakita natin yung oh. mga kamalian. Tuloy po natin pag-aaral, Pastor. Para oh. huwag na tayong gabihin. Mainip ang ating mga kapatid. Ibagan, oh, malapit tapos. Ang pangatlo po ay ang pagsasalarawan ng ilang apostol. Uh, pagsasalarawan o pagpapaliwanag ng ilan. Bakit po sinabing ilan? Eh, dali tatlo lang yata itong ating gagamitin. Pastor, uh -huh. tatlo. Una, ipinaliwanag ni Apostol Pedro ang katulad na pagtalikod. Yung mga katulad na pagtalikod na nabanggit natin sa kanina, pinaliwanag po ito ni Apostol Pedro nya pinaliwanag niya. kanina nabasa natin to pero hindi natin pinaliwanag ngayon papaliwanag po natin yung ipinaliwanag ni Apostol Pedro dito po to sa ikalawang Pedro 2:1 pastor mm. Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan na mga bulaang propeta nagaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro ah. Na mga magpapasok sa lihim ng mga makakapahamak ng mga hidwaang pananampalataya na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila oh. na mga tataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahalaman. Oh. Ito sinasabi dito na Apostle Pedro na magsisilita mo mga bulaang propeta nung panang kanilang kapanahon ng pa at mga magkakaroon ng mga bulaang guru. Oh. Magpapasok sa lihim ng mga nakapapahamak ng mga hidwang pananampalataya. Ang ibig po sabihin po dito ng hidwa, mali. Eh, papasok po sa loob ng kalipunan ng Diyos uh, sa mga kakristyanuhan ang maling katuruan, hidwa. Eh pagka sinabing hidwang pananampalataya ayon kay Pablo sa Galacia kapitulo 5, eh, hindi po magmamana ng kaharian ng Diyos. Yan po ang sinabi doon. Ano pa ang nagkagawin ng mga bulang gurong ito? Itatakwil ang Panginoon na bumili sa kanila. Kaya po, mangyayari. Tatakwil na po ang Panginoon. Yan sinabi ni Pablo na magaganap na pagtalikod nung kanilang kapanahunan. Ano na po naunawaan nyo? Kailan po ito? Nang kapanahunan po nila Apostol Pedro pa. lumitaw na po itong mga tumalikod na ito sa pananampalataya. Pangalawa, Ipaniliwanag po ni Apostol Juan ang kapanahunan na pagtalikod. Bakit po, po ilalagay dito ay eh, kapanahunan kapanahon. na pagtalikod? O oh, kapanahon. Ibig sabihin, nung unang siglo, yan po ibig sabihin ng kapanahon. Nung unang siglo din po, ang pinaliwanag ni San Juan, hindi po ito inaarap dahil si San Juan po nagsabi eh, sa kanyang aklat ano po yun? Yung kapan kapanahon na pagtalikod. Ang pagtanggi na si Jesus, ang siyang Kristo. Nung pang panahon po ni San Juan, marami na po doon na tumatanggi na si Jesus, ang Kristo. Basahin po natin ang unang Juan 2.22. Pastor. Sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Oh. ang Antikristo. Sa makatuwid ay ang tumatanggi sa ama at sa anak. Oh, yun. Tumatanggi sa ama at sa anak. Kailangan ang tama ho talagang katuruan, meron pong ama at meron pong anak. Sir, eh meron pong kasi, ayun, tanggapin si Kristo ang anak. Oo. Pinipilit na si Kristo ang ama. Eh dito sinasabi ni Juan eh, may ama at anak eh. hmm. oh, ayan. Sino ang sinungaling kundi ang tumatanggi na si Jesus ay siyang Kristo? Kasi hindi po ang ama ang Kristo. Pastor, ang ama nagsabi na si Jesus ang Kristo. Uh -huh. Diyan po, sinabi niya kaya ano yun eh. Kaya sinabi ni Pedro, sabi naman ng Panginoon, hindi tao nagsabi sa iyo niyan, mm -hmm. kundi ang aking ama uh -huh. sa langit. Uh -huh. oh. eh, kung ang Kristo ang ama, di siya sana, sana sinabi na ikaw ang ama. <laughs> hindi po, ang ama nagsabi na si Jesus ang Kristo. Hindi po ang ama ang Kristo, Pastor. Ay, di mali po uh -huh. pala yung Papa Jesus. Alam na. Papa Jesus. Ba, hindi po. eh, yun, pag sinabi nyo, yung tungkol sa Ama, hindi po. Si Kristo, tama din po yung Papa. Sa pagkat si Jesus po, tinatawag din may, ama, eh. May pagkama din po siya. Kaya kung tawagin man siya Papa, Papa Jesus, pero bigyan natin ang DNA, bukod siya doon sa Ama talaga. Bukod po siya sa Ama. Depende sa pagtawag. Depende sa oh. pagkagamit, Pastor. Eh? Ah, depende. Oh. Pag, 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 sinabi mong, Papa Jesus, wala nang iba pang Ama. Kundi si Jesus na lang. Meron po kasi pastor mga Kristiyano. Tsaka, tsaka tsaka ho dito sa talata eh sisirain mo yung talata. Sabi niya, tumatanggi sa ama na siya rin ang anak. Oo. Oh, oh, Hindi pwedeng eh, hindi ganoon eh. Ang hindi ganoon eh, tumatanggi na si, uh, sa ama at, at sa, sa, anak. Sa anak. Ma na ate. may pangatling na ate. Oh. Ngayon, ay eh, sino po diyan? Eh meron po diyan tayo na lalaman ganyan ang katuran. Pero hindi natin babanggitin pastor. And Kasi binipilit nila na yung ama siya rin yung ano? siya na rin oh. si Kristo. Oo, oh. kaya nga po pastor, meron pa akong eh. Ang nagsabi na ikaw ay aking anak, ikaw ay aking pinanganak, hindi doon Diyos. Pastor, si David daw. No. Kasi <laughs> ayaw niyang tanggapin na si Kristo ay anak. Mm -hmm. Kasi ang paniniwala niya na si Kristo ang ama. Kaya bagamat sinabi ng ama, wala, wala sino man sa angel la pinagsabihan ng, uh, ng Diyos na ikaw ay aking anak, ikaw ay aking pinanganak niya. Hindi daw ang ama nagsabi noon. Si David daw po. So, Maliwanag ang, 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 amang nagsasalita <laughs> oh, dun, eh. Pero tinatanggap niya na nagsabi, ikaw, ikaw o oh, Diyos, eh, ang iyong luklukan o Jos ay magpakalaman. Tinatanggap niya ang ama, nagsalita noon. Ay eh, yung nagsalita noon sa talatan si ay ang ama din eh. Ang tawag ko dyan, Pastor, hindi oh. nagbabawas, hindi nagdadagdag, nang babaluktot. <laughs> Basta, <laughs> yun na niya na yung ama nagsabi ang, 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 ang iyon luklukan o Diyos, ang nga madam Ay, yun din na nagsalita sa talatang 5 eh. Oh. Na sinabing, walang kanina mas, sino mas angal na pinagsabihan niya, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking anak, pinanganak ngayon. Ba, hindi daw ang Diyos. Sa banda, na sinasabi niya, yung nagsalita sa talatang 8, ay ang Diyos. Ay, yung nagsalita sa talatang 5, ay yun din ang Diyos o ang ama. Walang pagkakaiba. Eh bakit nga po, Pastor? Gusto balak po <laughs> Dahil na hindi niya matanggap na si Jesus, Pastor, ay eh ang anak. Hindi niya matanggap. Kaya, ma maayos siya dito, Pastor. Hanggang ngayon, nabubuhay ang ganitong pagtalikod. Pastor, Baka, hanggang sa panong ito, mayroong mga, ano ba tawag dyan? Tsaka saan mo ba yung lohika, Pastor, anong lohika yung, ano eh? kasi kung ikaw ay mga anak, ibang ano na yun kasi ipinanganak mo. Pero yung ipanganak mo yung sarili mo, sabay, hindi yata tamang ah, lohi kayo. Basta, na, malalim na, medyo malalim na yung depensa natin dyan. Oh. Uh -huh. Tama, no? Ngayon, tuloy po natin, basta. Ang pagtanggi na si Jesus, sa Yesus, sa Sang Kristo, nung po pala, meron lang ganun eh. Oh, uh -huh. papanahon ni Juan. Yan ay pagtalikod. Tinatanggi nila. Apostasy po yan. Nung uh -huh. ka oh. kapanahon po. Nung una sigli din. Pangalwa, ang hindi nagpapahayag na si Kristo na paritong nasa laman, eh, doon din po, pastor. Eh. Oh. Sapagat mayroon po nagpapahayag na ang nagparito daw sa laman ay ang ama. At mm natalakay natin, pastor, sa unang uwan. Bago, basahin muna natin ito, tapos bigyan natin ng reputation. Ayan. Uh, basahin muna natin to, ito, ikalawang uwan, siyete, pastor. Oo. Oh. Ayan, Oh. Kung sino yung uh, uh, mga nagsitalikod sa tamang aral. Ito, ikalawang uwan, Siete, pastor. Sapagkat maraming magdaraya na nangagsilitaw sa sanglibutan, sa makatuwid ay ang mga hindi nangagpapahayag na si Heso Kristo ay napariritong nasa laman. Ito ang magdaraya at ang Antikristo. Kapag itinuro mo na ano, hindi si Kristo ang napariritong nasa laman, yan ay isang pandaraya, pastor. Pastor Abe, pandaraya po yan. Oh, Paano, yung, pa paano yung ano, pastor, yung nagsasabing si Kristo'y tao lang? E, di ba sa cloud din nito yan, pastor? Kasi naparirito eh, na sa laban. Kasama na po sila doon, pastor. Oh. Dali pinipilit po nila na ang nagkatawan tao ay ang ama. <laughs> o, ito eh, sabi dito, ang hindi nagpapayo yung si Kristo, ang naparito pong nasa laman ay ang anak. anak. Ano pa ang katunayan natin, pastor? Pababasa ko sa inyo. Wala po dyan sa ating outline. Hmm. Pakibasa niya, pastor, unang uwan 1-1 hanggang Abasan niyo po. Ito, dito. Ayan. Unang 1-1 hanggang do. Oh. Yung buhat sa pasimula, yung aming narinig, oh. yung nakita ng aming mga mata, oh. yung aming namasdan, oh. at nahipo ng aming mga kamay tungkol sa salita ng buhay. Yan po si Oh, tuloy. At ang buhay ay nahayag oh. at aming nakita at pinatotohanan. Oh. At sa inyo'y aming ibinabalita ang buhay, ang buhay na walang hanggan na, ano? na kasama ng Ama at sa atin ay nahayag. Oh, ang buhay na walang hanggan 'yung kasama ng Ama. Ano e nangyari do sa buhay na buhay na kasama ng Ama at sa atin ay nahayag. At nahayag po 'yung buhay na kasama ng Ama. Yan po ang nahayag sa laman. Yan po ang sinasabi yan, Anahayag nahayag po sa laman, hindi po yung ama, kundi po yung kasama ng ama. Yan po ang nahayag sa laman. Kaya po itong kasuruan na, na tumalikod, ito po hindi nagpapahayag sa, na sa si Kristo ang naparitong nasa laman. Yan po ang tumalikod sa pananampalataya. Noong pang panahon ni San Juan. Pangatlo, ang mga nagsilabas sa kanila. Meron ang papas doon. Ang panahon pa ni San Juan eh. Meron ang na mga nagsilabas sa kanila. Oo. Bisa ba yan, nagsihiwalay na. Umiwalay na. Eh, pastor, nung panahon yan, wala pa namang katoliko dyan eh. Oo. Para pagbintangan tayo ng katoliko na tayo ang babas sa kanila. Ang bintangon nila kasi, pastor, sa atin, tayo ang nagsilabas. Dahil, Mamaya may paliwanag ko. Pastor, po pastor, eh. pastor, ay, sinabi nga ni Talabong, tayo doon mga sulpot. Mga bagong sulpot. Ibig sabihin, sila na una. Tayo mga sulpot. Pero dito, wala pa po sila. Ayan eh, meron na tumalikod eh. Ah, yung kay Juan? Nektor? Oh. Uh, unang Juan, 2, 18, nga 17. Nektor, pabata nyo. O, oh, unang Juan. Mamunting mga anak, oh. ito ang huling oras. At gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, oh. kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Kaya nga, nalalaman natin na ito na ang huling oras. Oh. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Hmm. Sapagkat kung sila'y sa atin, ay nagsipanatili sana sa atin. Hmm. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. Oh. Sa mga ito, ito mga nagsilabas na ito. Panahon po pa nila sa nuwan. Uh -huh. Noong una pang siglo, tumalikod na ito sa kanila eh. Uh Oo. -huh sa pananampalataya. Oh, kung sila daw ay talaga sa atin, hindi sila tatalikod. Nagsitalikod sila. Ayan eh. Hindi masasabihin nagsitalikod kung oh, kundi hindi kasama. Sa mga nag-aposta sila, Pastor. Oo. Oh, oh. Ito po, mga nagsitalikod, sinasabi ni San Juan. At noong pong kanyang kapanahunan, sa, sangayon sa Apostol na si Juan, marami ng bulang propeta, Unang Juan 4.1. Pastor, pagbasa nyo. Ayan. Unang Juan Kapitulo 4, ang talatay 1. pagbasa nyo, Pastor. Mga minamahal. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Sapagkat maraming nagsilitaw ng na mga bulang propeta sa sanglibutan. Oh, basta ang panahon napakarami na pong mga bulaang propeta. hindi natin maaaring i-apply ito sa, sa future pa. Ito yung nung unang siglo pa, marami ng bulaang mga propeta na humiwalay sa katotohanan, nagturo na po ng kabulaanan. Yan po sinasabi. Isa ni Juan. Ngayon, dumako po tayo sa ikatlo pagsasalarawan ng ilang apostol. Ito po naman si San Judas. Pinangaralan ni San Judas ang mga minamahal na kapatiran na makapaglabang masikap na pananampalataya. Makipaglabang masikap. Dahil po bakit? Eh baka sila maagod eh, Pastor. Mahila din sila sa pagtalikot. Hindi di po sila makikipaglaban. Ayan po. Judas, rest. Oh. Pakabasa niyo. mahal, Mga minamahal, samantalang ako'y totoong nagsisikap ng pagsulat sa inyo tungkol sa kaligtasan nating lahat, ay napilitan akong sumulat sa inyo na inaaralan kayong makipaglabang masikap dahil sa pananampalataya na ibinigay na minsan at magpakailanman sa mga banal. Kasi pasal, kaya napun ako dito sa litang masikap. Meron kasi iba nag-aaral pero hindi masikap. Pastor, Mm hindi -hmm. sa ating mga naaralan na eh. Pastor, pag tagal-tagal, ayaw na. Sabi <laughs> nga ni Pedro eh, mga walang tiyaga. <laughs> sa ikapapahamak din nila. Walang walang tiyaga mag-aral, Pastor. Kahit na pinapag-aralan, napakalaga. Hindi nila binibigyan ng panahon. Kaya dahil sa kalang kaw pagpawalang bahala, dumating ang turo ngayon, naakay sila sa mali. <laughs> Kaya po, nangyari, yeah. ayun. Alam mo, pastor, ang sabi do sa iglesia ang pinagalingan niya, na mukha siya ng medyo maganda-ganda, pastor. Na pangangarap, medyo kala mo, biblical. Alam mo, tawag niya sa iglesia niya ang pinagalingan. Aanib doon lang ay eh, doon pa sa peke. O, oh, peke. Datoon niya iglesia, di ko babagitan ang pangalam. Tawag niya, peke. Kala mo naman yung kanya nilipatan eh. Tunay. Tunay. <laughs> Maraming ganyan, Pastor, hindi na muna sinusuri yung kanyang lilipatan na dinigla lang magandang manlita. Pastor, eh, nakalagay dito sa Roma, this is Pastor. Dahil sa kanila mabubuting pananlita, Pastor, at maiinam na talumpati, eh dinadaya ang puso ng walang malay. Magsalita ba naman eh, alam mo napakagaling, Pastor eh. Ayun eh, pag-introduction eh, Mag-introduction sa kanya pagtuturo, pastor. Papakita muna niya sa si matalino. Mm. <laughs> Napakarami niyan nalalaman. Pastor. <laughs> Para sa si hangaan. Hindi na Panginoon ang hangaan niyo eh. Siya na eh. Kinukuha niya na ang glory. Pero siya Do hindi nagsasalita sa kanya sa kanya sarili lamang. Yung po kanyang sa paniniwala, paniniwala niya. Paniniwala. <laughs> Pero totoo eh, may inangking Asia, pastor. Oo. Na para sa sarili niya. Hindi na natin babanggitin. Oo. O, Bakit sabi, abi makapaglabang masikap sa pananampalataya? Kasi meron pong nangakapasok na lihim na pinalitan doon ng kalibugan ang biyaya ng Diyos at itinatwa ang iisang guro at Panginoong Kristo. Tuloy niyo, Pastor, sa 4 hanggang 5. Sapagkat may ilang... Sapagkat may ilang taong nagsipasok ng lihim, yung mga itinalaga ng una pa sa kahatulang ito. Mga di na pinalatan ng kalibugan ng biyaya ng ating Diyos na itinatatwa ang ating isang guro at Panginoong si Heso Kristo. Ayan. Ninanasa ko ang ipaalala sa inyo, bagamat nalalaman din yung maigi ang lahat ng mga bagay na nang mailigtas ng Panginoon ang isang bayan sa lupain ng Egypto ay nilipuls niya pagkatapos yung mga hindi nagsisi sam nagsisi panampalatay. Ah, pastor, ang binabanggit dito eh, yung Israel eh. Matakot sila eh, ma do sa Egypto. Paglabas na siya, ano sila naglalakbay na sa wilderness, pastor. Nawala na sila ng pananampalataya. No. Ayun no? pinapapatay ng Panginoon niya. Yan ang binabanggit ni eh, San Judas. Hmm. tuloy-tuloy. Yan ang oh, mga bayan na pinalaya sa Egypto. Ayun, nangamatay do sa ilang dahil sa halip na manimpalataya sa Diyos, eh, lumaba, lumaba lumabang pa sa pa. Diyos. No. Gusto nila, ibalik sila ni Moises doon sa Egypto. Doon. sa uh nila doon nakakakain ng karne doon. Dapat uh, <laughs> <laughs> alas sa ilang <laughs> wala kasi lumakain kundi puro man na. <laughs> ah, Eh, ang ang, uh, ang uh, explanation ng pastor doon, nakakakain ng karne, ay masusunod ang laman kalayawan. <laughs> yung mga gawanan laman nila masusunod 'yan ang spiritual application. Ngayon, ganyan talaga mga tao ito, pastor. Ayun, sinasabi ni ano? Ah. Ang mga taong ito dati nang inilantad ng mga puso ng Panginoon kung sino-sino. Tuloy -sino. natin, pastor. inilantad nila sa sunod. eh. Kung sino, ano mga gawain ng mga taong ito. Oh, iyan po ay naganap nung unang siglo. O yan, tuloy natin, Pasar. 16 hanggang 22. Ang Oo. mga ito'y mga mapagbulong, Oo. mga madaingin, na nangagsisilakad ayon sa kanilang masasamang pita at ang kanilang bibig ay nangagsasalita ng mga kapalaluan na nagpapakita ng galang sa mga tao dahil sa pakikinabangin. Ayan, binabanggitan niyo, Pasar. Hmm. Panayong, opo, opo, galang na galang. <laughs> Ngunit kayo, mga minamahal, ay alalahanin ninyo ang mga salitang nang unay sinabi ng mga apostol ng ating Panginoong Heso Kristo, kung paanong sinabi sa inyo, magkakaroon ng mga manunuya sa huling panahon na magsisilakad ayon sa kanilang masasamang pita. Ang mga ito ang um, nagsisigawa ng paghihiwalay, malalayaw, na walang taglay na espiritu. Ngunit kayo, mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos na inyong asahan ng awa ng ating Panginoong Heso Kristo sa ikabubuhay na walang hanggan at ang ibang nag langan ay inyong kahabagan. Oh, ito, Pastor, Pastor ito, ito niliwanag ni Pablo, ito umiiral na nakalang kapanahonan. Ito, mga nagsatalikod na sa pananampalataya. Ito po ang mga nagsigawa ng tawag na apostasy, uh, oh, pag, pagtalikod, pagtaliwakas, sabi dito sa Tagalog version, pagtalikod. Nung, nung, nung pampanahon ng mga apostol, nila San Judas. Ngayon, tuloy po tayo sa ating pagtatapos. Tor. Ang mga katunayang ito na ating napag-aralan mga kapatid sa oras na ito ay uh, higit pa sa sapat hindi lang sa higit pa, upang mapagtibay na nakaroon na rin ang katuparan. Ang sinabi na Apostol Pablo na darating muna ang pagtalikod, apostasy, at ang mga ito nga ay natupad noong pa paring pa panahong yaon, na unang iglesia, ng unang iglesia noong unang siglo, ito po ang pagtalikod na ito, nung pamper century. Oh, ngayon, Kapag ibinilang natin ang isinagawang pagkampi ng mga Udyo sa Imperium Romano upang ipako si Kristo sa krus, ito'y pagpagtalikod na po ito. Eh. Pagtalikod po ito sa tagapagligtas. E eh isipin mo, eh, pag kanulo mo ang Panginoon sa Kristo, kumampi ka sa Roma, naganap po ito noong unang siglo, 19, no, 1, pastor. 1, 19, 12, hanggang 15. Ayan po, katunayan. Dahil dito ay pinagsisikapan ni Pilato na siya ay pawalan. Ngunit ang mga Hudyo ay nagsisigawan na nangagsasabi, kung pawalan mo ang taong ito ay hindi ka kaibigan ni Cesar. Ang bawat isang nagpapanggap na hari ay nagsasalita ng laban kay Cesar. Nang marinig nga ni Pilato ang mga salitang ito, ay nilabas niya si Jesus at siya naupo sa hukuman sa dakong tinatawag na pabimento datapat sa Hebreo ay gabata. Mm. Noon nga'y paghahanda ng Pasko at nooy mag anim na oras at sinabi niya sa mga hudyon, narito ang inyong hari. Ah. Sila nga'y nagsigawan, alisin siya, alisin siya, ipako siya sa krus. Sinabi sa kanila ni Pilato, ipapako ko baga sa krus ang inyong hari. Nagsisagot ang mga pangulong saserdote, wala kaming hari kundi si Cesar. Oh, ah, napakaliwanag po ang ginawa nila. Masakit, napakasakit ang ginawa nila sa ating Panginoong sa Kristo. Napakasakit ang ginawa nila sa kanilang Mesiyas. At yan, Pastor, kung natatandaan nyo, sir Abe, sa Jun, eh, mm -hmm. na binanggit ni Pedro do sa gawa kapitulo 12, eh. Oh. Ito si Kristo na inyo ipinako sa krus ay ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. At tumadinig nila pa pastor nakasakta ng puso nila. Oh. No. Hindi nila sukat ang halaan yung pinapapako na sa krus. Yung palang lang Kristo, yun ang palang misiyas na hinihintay nila. Kaya sabi ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbotismo, pangalan ni Kristo. Oh, tanggapin niyo si Kristo na inyong misiyas at kayo ay magpabotismo. Doon sa inyong pagtanggap, doon kayo maliligtas, patatawarin, saka kayo magpabotismo. Yun ang ibig sabihin ni Pedro doon, Pastor. Oh, at ang lang, habag na pag-uusig sa unang iglesia. Kasi ang unang iglesia, bukod siya, tinatuanan nila ang Panginoon. Iniwan na nila ang paniniwala nila sa Panginoong Isus. Eto na, kumampis sila sa Imperio Roma at ang mga kasama nilang mga Hudyo din na nananampalataya, kailang pinag-uusig. Pastor, yan pong nangyari nung unang siglo. Gawa. Kapitulo 13, ang ay 50. Pastor, malapit na tayo sa ating pagtatapos. Datapot inudyuka ng mga hudyo ang mga babaeng masisipag sa kabanalan na may mga kalagayang mahal at ang mga mahal na tao sa bayan at nangagbangon ng pag-uusig laban kay Pablo at kay Bernabe at kanilang pinalaya sila sa kanilang mga hangganan. Oh, yan po sinasabi sa gawa kapitulo 13, ang talatay 50. Basahin din natin ang 14, 1, 7, Pastor. Oh. At nangyari sa ikonyo na, sila'y magkasamang nagsipasok sa sinagoga ng mga hodyo. At nagagsalita ng gayon na lamang na ano pat, nagsisampalatay ang lubhang marami sa mga hodyo at sa mga griego. Dato pat inudyo ng mga hodyong sawail, ang mga kaluluwa ng mga hentil, at pinasama sila laban sa mga kapatid. Mm. Nagsitira nga sila doon ng mahabang panahon na nagsisipagsalita ng buong katapangan sa Panginoon na nagpapatotoo sa salita ng kaniyang biyaya na ipinagkakalob na gawin ng kanilang mga kamay ang mga tanda at mga kababalaghan. That what, nag nagkabahabahagi ang karamihan sa bayan at ang isang bahagi nakisama sa mga audio, at ang ibay at ang ibang bahagi nakisama sa mga apostol. Sa mga apostol. At nang gawin. At nang gawin. At nang gawin ang pagdaluhong ng mga hentil at ng mga hudyo naman na kasama ang kanilang mga pinuno upang sila halayin at batuhin. At, at sa pagkaalam nila nito ay nagsitakas na patungo sa mga bayan ng Likaw niya, Listra at Derbe at sa palibot-libot ng lupain. At doon nila ipinangaral ang Ebanghelyo. Eto, pastor, napakahirap ang nadanas ng mga, uh, mga Kristano. Sila ay pinag-usig talaga at sila ay, pero patuloy sila nangangaral. eto mga tunay, pero yung mga hindi tunay, nagsiwalay na sa kanila at kumampi na nga po dyan sa Imperio Roma. So, nakita natin, wala nang higit pang pagtalikod. Wala nang higit dito sa naganap ng unang siglo sa tala ng kasaysayan. Yan po ang ating dapat tandaan. Huwag nating isipin na mayroon pong pagtalikot sa hinaharap pa. Wala pong ganong sinasabi ang Biblia. Ang pagtalikot po, o falling away, na ito'y tumutukoy sa mga udyo, pagkatapos ng pag-akyat ni Kristo, at hindi kayo sa hinaharap ang panahon ng kasalukuyang iglesia, hindi po to sa darating pa. Hindi po, mga pati, tandaan po ninyo. Ngayon, hindi natuturo si Kristo at ang mga apostol ng panibagong daan ng kaligtasan. Wala po silang tinuturong iba pang daan ng kaligtasan. Kaya, ang sino mang hudyo na nagtakwil kay Kristo noong panahon yon, no? noong panahon ng unang siglo, bilang masiyas ay masasabing isang tumalikod o apostate. Mababasa po natin yan sa Galacia kapitulo 1 talatan sa is. Pero bagamat na nakatala po diyan hanggang 24, pwede natin basahin po 'yan doon sa yung tungtung talata ito, Galacia. pwede natin basahin 'yan sa talatang uh, uh, kapitulo 1 po sa talatang uh, 1, talatang 1 hanggang ah, talatang 6 po. Ito, nung nagulat na, si Apostol Pablo, Pastor. Mm -hmm. Nagulat po siya, bakit yung mga tiga Thessalonica, yun, no? na? na. Oo. Oh. Naikayat po sila ng mga... Antali nilang nagsilipat. Nagsilipat sa ibang ibang ebanghelyo. Ito pong sinasabi dito, yung pagsunod sa kautosan ni Moises, manunumbalik na naman sila doon sa kautusan. And, eh, na binanggit ito, pwede natin basahin po ito, Pastor. Uh, hanggang ano, uh, pwede lang basahin hanggang 24. Pero dito, mababasa niya, habang yung binabasa, yung Tunti Gagalasya po ay tumalikod sa Ebanghelyo. Sana naunawaan niyo po mga minamahal na kapatid at mga sama sa talakayang ito, ang tinatalakay po dito sa Galas sa Kapitulo 1 ay ang pagtalikod ng mga tagagalasya sa pananampalatay sa Bangelyo at panunumbalik sa kautusan ni Moises. Yan po ang sinasabi dyan. Ngayon, sa ating po pagtatapos, hindi ko matatapos na nga kami. Matatapos na ho. <laughs> si Kristo po ang katuparan ng lahat ng mga nabasa at inaasahan ng Israel yung pong nabasa ng ng mga Israel, mga Hudyo o Israel sa banal kasulatan, si Kristo po ang katuparan noon. Wala na pong iba. Si Kristo na po. Tingnan niyo, wag na natin banggitin yung pastor yung nabanggit ko na nakaraan na hindi niya daw maaaring tawagin si Kristo'ng Diyos sapagkat ang sabi daw ay tatawagin lamang. <laughs> Eh, nung ko sa kanya, ano tawag mo sa anak ni Maria? Yung bata. Eh, Jesus ang niya. Eh, bakit mo tinatawag na Jesus? Eh, nakalagay doon doon eh. Ang kanyang pangalan eh, tatawagin mong Jesus. Eh, bakit mo tinatawag? <laughs> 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 hindi siya makasagot. Alam mo, sabi mo, hindi mo tatawagin. Whether you like it or not, pastor, sabi ko. Oh. nakailangan mong tawagin. Bakit? Sabi dito sa Lucas 24, 44, kinakailangan matupad na lahat. Oh. Mm -hmm. Tama ba? Tama ba? Sinabi ng Panginoon sa so Kristo, kinakailangan matupad na lahat ang nasusulat tungkol sa Kanya sa aklat ni Moises, aklat ng mga awit at mga propeta. Ay sabi doon sa aklat ni Isaiah, sa Inuwebis ay pastor, eh, ang kanyang pangalan, tatawaging makapangyarihan Diyos. Eh. Oh. eh hindi niya daw tatawagin. Hindi tatawagin doon lang. Ay sabi ni Kristo, whether you like it or not, you must mm -hmm. Call him. Ah. Tagas. 'di Britcon. Oh. Great <laughs> <Kredkle>, gan eh. Wala <laughs> Last na 'gawa. na Binaktawanan sana mga tao pastor. Ha? Eh. Oh, Almighty God. Ah? Makapagya oh, riyan, Dios. Oh. Ngayon, hindi eh, naman 'di naman Almighty, Mighty lang. hindi, pastor. Pagkaganyan na pinag-usapan, gagamitin ko na depensa ko, pastor. Sa ano? Sa saksi ni oh, ba. Kasi si Jehovah tinawag din, ano eh, mighty. O, yung ama, tinawag din mighty, hindi din almighty eh. Pagkagano, hindi ibig sabihin hindi na din Diyos yun. <laughs> ngayon, pagkagano na binagay nila. Ngayon, ang ibig sabihin, pastor, dito, ito po ang katotohanan. Hindi natin dapat talikuran. Si Kristo po, ay Diyos. Mm -hmm. Yan. Pasahin natin, huling talata, pastor. Lucas 24, 44, ayan no oh. At sinabi niya sa kanila, ito ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo nang ako'y sumasa suma inyo pa na. na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin oh. sa kautosan ni Moises oh. at sa mga propeta oh. at sa mga awit. Ngayon, bibigyan po natin ng diin. Sa aklat ng propeta Isaiah, sinabi po doon, ang kanyang pangalan ay tatawaging makapangyarihang Diyos. Sir, yan po sinasabi. E eh, kailangan daw matupad yan eh. Kaya kayong hindi tumatawag na si Kristo Diyos. Ay ewan ko kung anong tinutupad nyo, ang sarili nyo kagustuhan o ang kagustuhan ng tinatawag nyo panginoon. Ang tawag nyo kay Kristo, Panginoon sa so Kristo, pero si Huba talaga nasusunod sa inyong buhay. Eh, sabi ni Kristo eh kaya na kailangan matupad eh yung nakasulat sa propeta Isayas. Ay sabi ni propeta sa mga propeta, isa na po doon sa Isayas, sabi niya, ang kanyang pangalan ay tatawagin makapangyarihang Diyos. So, isipin niyo po, kayong hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Yan po, sinasabi ng Panginoong Iso Kristo. Na sinasabi niyo, Panginoon ninyo, pero hindi niyo pinaniniwalaan. Yan po, Pastor, ang mga katotohanan, ha? Maraming tumalikod eh. Oo. Sa pananampalataya. Pero tinatawag niya sa Kristiyano. Ang to, din sila. Pero ang sa lungat na. Tumalikod na sila sa tunay na katuruan ng banal na kasulatan. So, yan po ang aming may babagi sa inyo, mga kapatid at mga katalakayan. Sa pangita, Pastor, ano pa may dadagdag ninyo? Oh. okay. Huh? So ang ano kasi no yung may narinig ko na naggaano na yung unang iglesia daw huh? ay natalikod. Tapos may parang merong pumalit at tumayo ulit daw yung iglesia. <laughs> Sabi ko hindi naman wala namang ganun eh. Ang tumalikod hindi yung iglesia tumalikod yung ibang nananampalataya. Aha, kasi, sa Timoteo, sa Timoteo ang iba'y magsisitalikod. Oo. Hindi po sinabi lahat hindi at mga kikinig. Hindi. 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 Ang iba'y magsisitalikod. Ito nga pa po, Pastor, yung nag-aposta si... oo Yung ibang kasama nila sa oo, iglesia. Dati, nung una. Oh. Nagsalitalikod. Bakit po? Ay, nadaig ng aral na mali eh. Mm. Ayan, pastor. At doon sa huwan nga po, pastor, hindi sila malilipol hindi sila maaagaw. Oh, hindi malilibol eh. Mm -hmm. Doon po sa Juan, Pastor, uh -huh. oh, basahin po natin. Oh. Ah, masasabihin na na oh, basahin natin Juan, hindi, hindi pa para patunayan na yung conditional o eternal, kundi si Kristo yung bubang iglesia ito malikod. Oh, basahin natin, Pastor. Unang Timoteo 4, di ba? Ang iba'y magsisita likod. Basahin nga natin Pastor. yung Pastor. Ang iba laang. Iba sabihin, eh, nag-aakda-akda tayo. Eh, basahin po natin yung unang Timoteo 4.1. Ngunit ayag na sinasabi ng Espiritu na sa mauling panahon, ang ibay, ang ibay, hindi po lahat magsisitalikod sa pananampalataya. Ngayon, dito po sa 1 Kapitulo Gis, talatang 28 po, ito, oh. Dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig. Sila ay akin nakikilala. Sila ay nagsisusunod sa si akin. Sila binibigyan ko ng walang hanggang buhay. At kailan may, hindi sila malilipol. Oh, hindi malilipol, Pastor. Hindi malilipol. Sinasabi na nalipol daw eh. Nalipol ah. daw yung unang iglesia. Be, hindi po. Hindi sila malilipol. Bakit? Ang iba lang ang magsisitalikod. Hindi po lahat. <laughs> oh? Iba yung... may <laughs> at saka, Pastor, kung ang iglesia po ay nalipol, Pastor, at tumigil, hindi matutupad yung, ano, Pastor, yung nutos ng Panginoon, ako'y sasain yung palagi. Oo. Oh. Oh, Pastor, paano sa, pa, sa, sa, Panginoon palagi sa atin? Kung tayo na, nakaroon ng tinatawag na pagtigil ang pag-iral, Pastor. Oo. Oh, ako'y sumasain yung palagi hanggang katapusan mm -hmm. ng salibutan Paano matutupad yun kung ang iglesia tumalikod? Ay, kaya oh doon sa pagkawasak ng Jerusalem mm. eh million million milyon yung ano doon eh yung mga namatay. Namatay pero hindi yung mga oh Pagkatapos yung naiwan na hindi namatay, ang tawag doon remnant. Oh, so yung mga remnant ng tribulasyon na 'yun. Mm. -hmm. Yan ang tinatawag na remnants. Kaya hindi nalipon yung iglesia, nalipol yung mga tumalikod sa iglesia maluikod sa pananampalataya. Pastor, yun naman yung remnant na binabanggit doon, yung kakaiba naman yung duto sa sinasabi ng remnant na ito, yung sasampalatay sa banghelyo Oo. na mapapasama sa iglesia. Ito mga udyo ngayon sa ating papanahonan. Yung, yung mga remnant na yan, yun ang aaralan. Kaya nga, Pastor, meron mga grupo ngayon ng mga kristyanong udyo, talagang nagpapatotoo sila. O, puspusan na ng kanilang magsisiyer. Ang pananampalataya kay Oo. Kristo. Sinesyera nila ang kapwa nila, mga udyo, na tanggapin si Kristo bilang kalamis yan. Oh, marami na hong nabubuksang mga hudyo ngayon. Yan ang, uh, yan, yan ang mga sasampalatayang yan, yan ang mga remnants, pastor. Mm -hmm. Sa panahon natin ngayon, yan ay mapapabilag sa iglesia sa magitan ng panghangaran ng ibanghelyo din sa kanila. Sila'y sasampalataya din, pastor. Natalakay na natin yan, sino ba ang tunay na Israel. Uh, Nakita ko lang po sa pag-aaral natin na ano, marami po palang dapat pag-ingatan ng isang Kristiyano. Yung mm -hmm. pagbabalik sa kautosan, yung pag-iingat sa bula ang apostol, oh. Uh, paniniwala sa bula ang propeta, uh, paniniwala sa mga kathang aralin. Ano, napakarami po pala dapat pag iingatan pa, ng isang Kristiyano. Apo. Apo. Ngayon na ang ano ko lang po doon, marami akong tanong eh, pero yun lang po, ano po ba ang tunay na ebanghelyo na dapat yung ano lang ng isang ano. Di ba sabi nga ni Apostle, Apo. wala ibang ibang ebanghelyo. Ang ebanghelyo talaga, ang, ang ibig sabihin niya, yeah, Pastor, sa English, ang ibig sabihin po ng ebanghelyo sa English ay good news. Eh, ano po yung good news na yun? Ang good news na yun ay ang pagliligtas ng Diyos na isinagawa niya sa pamamagitan ng kanyang anak. Na ano, mababasa natin niya sa unang Korinto talatang 2 hanggang 4 pastor. Ah ito ito talaga minsan ay na ebanghelyo. Nasayin po natin. Natalakay na natin yang pastor eh doon sa inasabing oh. full gospel. O, ito pastor. O. Ngayon ipinatatalastas ko sa inyo mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo ay aking pinangaral. Yung ebanghelyo pinapangaral po yan pastor. Pinapangaral na inyo namang tinanggap, tinatanggap po yan ang pinapangaralan. Nasa naman yung pinananatilihan. No? Oh. Kailangan mo manatili ka dyan sa ebanghelyo. Kailangan mala naman ng bawat isang Kristiyan. Oh. Kung ano oh. yung ebanghelyo. Oo, oh, you know? kung ano yung ebanghelyo. Sa pamamagitan nito, iligtas kayo. Kung matira yung iingatan ang salitang pinangaral ko sa inyo. Yung ebanghelyo nga, pastor, pinapangaral yun. At tinatanggap at pinananatilihan. Sa pamamagitan nito Ligtas kayo, kung matyagan yung iingatan ang salitang pinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo nagsisampalataya ng walang kabulan, sapagkat ibinibigay ko sa inyo. Ito na po, pastor, ang ibig sabihin ng Panginoon. Una sa lahat, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan. Yan po ang minsanay ng Panginoon. Ayon sa mga sulatan. Siya inilibing. Yan po, pastor. At siya muling binuhay ng ikatlong araw. Ayon sa mga kasulatan. Yan po ang pastor, ang ipapangaral natin sa tao. At pag kayo na itinanggap ng tao, doon po siya nalilig. Kaya pag sinabing hindi na paritong rito nasa laman ng Panginoon, ay bulaan sila. Ano oh, oh, hindi oh, na kasi hindi, hindi, nasa eh, hindi laman, na ang hindi na laman. Hindi mo mamamatay, kundi hindi tao yun. Di ba, Pastor, sinabi nga sa Hebreo, pagpasok niya sa salibutan, ay sina ha? Hay na tandog, hindi mo ibig. Ngunit isang katawan ang inanda mo sa akin. Pinaganda siya ng katawan. Yung katawan na yun, ni Kristo, yun ang yun ang inihandog para sa ating katubusan. Basta 'yung katawan niya, namatay 'yon. 'yung katawan niya 'yon, ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Ibig sabihin po, 'yan talaga ang pangunahing aral na dapat paniwalaan ng ay, isang Kristiyano. po, 'yan ho talaga ang aral dapat hindi hindi po basta 'no. Ah. Tayo wala ito sinasabi natin katotohanan. Ang ang kaligtasan ay simple, basta eh, pero meron nagtuturo sa television. Basta, ang pinapangaral niya, ang ama niya, anya, ang pinapangaral, ang iglesia. <laughs> iglesia ang iglesia po, hindi pinapangaral. Natalakay natin na ang, oh. ang ipinapangaral po ng mga apostol at dapat ipangaral ng kristyano, si Kristo, siya pa po ang ibanghelyo eh. Hmm. Oh. Yan ngayon, niya, Pastor. Yung naliligtas, si dinaragdagdang doon sa iglesia. Oo, oh, Pastor. Pastor. <laughs> oh, Kalawang 4-5. Oh. Ngunit hindi namin pinapangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Yesus na Panginoon at kami gaya namin yung mga lipin dahil kay Kristo. Si Kristo ang iba pangaral, hindi po iglesia. No. Kaya, kaya ang, ang katuparan ng, ano, ng bagay na yon magiging Romans 9 and 10 kung ipapahayag oh, yung labi oh, oh. na si Jesus ay Panginoon. Hmm. At sasampalataya ka sa iyong puso. binuhay ng Diyos oh. sa mga patay. Oh eh maliligtas ka. Yun yung katuparan ng oh, okay. sinasabi ni Pedro. Doon yung matutupad pag ikinumpes ng tao si Kristo Panginoon. Napakahalaga po pala talaga na kailangan malaman ang tunay na inaaral ng Pastor, ano. Pastor, kailangan na tama ang inyong posisyon sa ano, sa kaligtasan eh. Mm, okay. Alam niyo kung paano ang iniligtas ng Diyos tayo eh. Hindi kayo mamumove doon, Pastor. Ang ibanghelyo, ang kapangyarihan. Pastor, ito oh, oh. May nagtanong sa akin sa tricycle. Sumangay kami. Eh, eh, na, na ako na ba ako, ako na may ibang pananampalataya yung driver. Alam mo, tinanong sa akin, Pastor, paano ba maliligtas ang tao? Ang eh, tinanong niya, habang nagpapatak sa sa pananampalataya sa Ibanghelyo, sapakat ang Ibanghelyo, ang kapangyarihan ng Diyos sa kaliligtas ng bawat sumasampalataya, natitinig niya. hindi eh, niya kaya, reputinyon. yun. Tapos, simula na tanong, hindi niya kaya. Ibanghelyo e, nga, ang kapangyarihan, sa nina ng bawat sumasampalataya, kaya ang botis mo ba'y mahalaga sa kaligtasan? Mahalaga ay ako sa pagsunod. Hindi ko kinontra yung una kong sagot. Mahalaga ka ako sa pagsunod. Yun lamang. Pero hindi ko sinabing mahalaga sa pagsunod bago binanggit ko pa yung yung ibanghelyo. Hindi. Sinagot ko lang sa kanya, ibanghelyo ang kapangyari ng sa ikaliligtas. Nang bawat sumasampalataya. Yung ibanghelyo, sasampalataya na mo para kumaligtas. Oh, ah, nasaan doon? Ang dagdag? Wala. Eh ano yung botis Sa pagsunod. Oh, ang kamalayan na la kasi <laughs> ng iba sa yung bautismo, Ano? Remission. Yung remission, yung hugasan ng kasalanan. Oh, hugasan Hindi yung bautismo, Ang naghugas talaga, yung dugo ni Kristo, yung dugo talaga ni Kristo ang naghugas sa atin. Yung, yung, yung baptism is symbolical ng pakikiisa natin sa kamatayan at pagkabuhay maguli ni Kristo yun ang ano nun eh. Minsan um, nagkakaroon ng ka kalituhan din siguro sa mga Kristiyano. Kung ano ba ang dapat dinirinig at sinusunod ng isang Kristiyano. ba diba, dapat eh ang naliligtas yung Diyos, dumirinig at sumusunod ng kanyang salita. Ah, yun. Ah, yun. Ibig sabihin nga, ay di ba't yung sabi ko nga, di ba't ang kautosan ay salita rin ang bubot sa Diyos. Mm. Ibig sabihin, yun po ba ang dapat dinirinig at sinusunod ng isang Uh, dapat uh, nga natin, Pastor, yung ang, ang, ang kautosan ay dapat sundin ng tao. Di ba? Ang nakikinig ng kautosan, ng aaring ganap, ay wala, hindi nga po sinusunod ng tao eh. Sapagat ang tumutupad ng kautosan, ang aaring ganap, ay wala man tumutupad eh. Kaya hindi sila aaring ganap sa kautusan. Ay saan tayo aaring ganap? Sa pananampalataya. Hindi sa pagsunod sa kautosan. Di ba pinagit nga, maliwanag nga na walang taong aaring ganap sa pagsunod sa kautosan sapagkat ang ganap mabubuhay sa pananampalataya. Oo. At ang kautusan ay hindi sa pananampalataya. Ang uh, ibig aring ganap sa kautusan, may kautungan tumupad. Pastor, may kautungan tumupad. Dahil eh, no sabi ni Santiago, ang gumaganap ng buong kautusan, magkamali sa isa, nakakasala na sa lahat. Oo. kaya hindi, hindi ako sa kautusan ang pag-aaring ganap, kundi sa pananampalataya. Kaya uh -huh. yun ang dapat tanda ng bawat isang Kristiyana. dapat tanda uh -huh. niya. Ngayon, may nagtuturo, pastor, maganda magpaliwanag. Ba't kailangan lang ng pagsunod sa kautusan? Ano ba niya mga pastor na yon? At kini binabagoan niya. Wala tayong binabago, pastor. Ang sinasabi natin daw sa sa biyaya kayo nang haligtas. Saan sa naligtas ang tao? Sa biyaya. Paano para sa pananampalataya? Ito hindi sa inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos. O. Oh. Ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan o kaligtasan. Anong katunayan? Roma 6.23 Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Datapat ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Ang kaloob ng Diyos, buhay na walang hanggan. Hindi pananampalataya. ng O, ang ano, pastor, yung tama talaga. O, ang kaloob ng Diyos, hindi, hindi, ano, hindi pananampalataya, kundi buhay na walang hanggan. Kasi sa iba, eh, pananampalataya. Ang kalob na walang bayad eh. Hindi, buhay na walang hanggan, ang kalob na walang bayad. Kundi, eh, ma masisira yung Roman 6.23. Mm -hmm. Ang dapat gawin natin, manampalataya. Manampalataya. At doon sa pananampalataya, doon ka aaring ganap. Doon ka maliligtas. Uh, kasi ngayon sila, parang ngayon yung katuroan nila yung mangkap na kailangan gumawa, baba eh, babasahin nyo Diyos 13 ng Roma, Pastor. Hmm. Sino daw ang aring ganap? Ang gumaganap sa kautosan, ang aring ganap. Doon ay eh, binibigyan lang, Pastor, ng distinction ni ano yung mga hindi nakadinig, ng mga nasa mga bundok, hindi nakadinig, sa budi sila hatulan. Eh, yung sa kautusan, eh, sana, sa nasa ilalim ng kautosan. Eh, sa ilalim ng ibanghelyo, sa ibanghelyo hatulan, Hindi naman sa kautosan eh pinag-compare-compare lang doon, Pastor, pero ginamit niya, hmm. eh ko okay, matagal na pero hindi pa ako na, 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 na pa, pa, sumasama. Ay, matigasan niya, ulo mo. Masaya mo nga niya, dos, 2.13. Eh. Hindi ang nakapaganig, kundi at tumutupan. Kailan yon? Nung panahon ni Moises. Pastor, pa niya Pero sa panahon aran. ni Kristo, Pastor, hindi pa sunod sa kautosan. Nangaring ka kundi sa pananampalataya, ebanghelyo. Hey, dahil binago na ng Diyos ang tipon eh. Kaya nga ho, ang kanyang, ang eh. kanyang paniniwala, Pastor, kaya nga ang kanyang paniniwala ay gawa. Oh. Magpagindapat ka. yung na, Pastor, <laughs> yung natutunan niya sa kanya, turo sa kanya, sa kamalian niya, pardon, may kamalian. Pastor, doon kinukumpara lang yung mga taong nung una, hindi nakadinig, Pastor. Oh. Saan sila hatulan? Sa budi. Diba? Ayun sa kautusan, eh, hindi sa kauto sa lahat Bakit? Yun daw aaring ganap yung sumusunod. Eh, tinanggal na nga yung kautosan eh. Di wala nga makasunod eh. Sa ano nga, yung sa pananampalataya, sa ibanghelyo sila hatulan. Tayo ngayon, sa ibanghelyo tayo hatulan. Pag hindi ka sumampalataya. Kaya doon sa ti sila na ikapasor, uno, hindi nagsikilala sa Diyos at hindi nagtatali. Hindi, kahit naman ng, ng Panginoon eh. Sa ibanghelyo. Kasi nga, dahil nga walang makasunod, pastor. Ang, Panginoon, yung kausap niya yung mayaman lalaki. oo uh. Ano ang sabi ng kautusan? Ibig sabihin, alam niya yung kautusan. Sabi niya, ibigin mo ang Diyos, ibigin mo ang iyong kapwa, ibigin uh -huh. mo sarili. Gawin mo, mabubuhay ka, sabi ng Panginoon. oh hindi magawa, tumalikot uh -huh. siya. Uh -huh. So, iniisip niya, pinapakatuwiranan niya sa kanyang sarili, simula ng bata, ginagawa ko na yan eh. Uh -huh. Pero ang totoo, nilalabag niya. Oh, uh -huh. kaya nung sabi ng Panginoon, gawin mo para mabuhay ka. Uh -huh. eh, hindi niya magawa. Kaya kaya tumalikod siya sa pang... Kasi daw ang pastor, nung tinanong sa Matthew yan, kasama yung pag-ibig sa kapwa. Eh. Mm -hmm. oh. Ere, susunod... At ito, ano yan, pangalawa, mo kapwa mo na ganyan sarili. Nung sinabi, yung tinatangkilik niya, ayaw niya. Eh. Mm. Oh, di, hindi si sumusunod siya. Hindi siya sumusunod Paano mo magiging mahalang mahal lang yung kapwa kung yung meron ka, hindi mo kayang i-share? <laughs> yun, yun ang patunay ng pagmamahal mo sa... Kasi paano mo mamahalin ang Diyos? Sabi niya na hindi mo nakikita samantalang ang kapatid mo na nakikita mo, hindi mo mamahal. Uh -huh. Sabi na yun ni John. Kaya pagdating dun sa ano, eh, hindi niya mamahal yung kanyang kapwa. Ay, paano mo sasabihin mahal mo ngayon ang Diyos? Huwag kayong magsiibig ng salita, uh -huh. kundi na mga gawarin naman. Yan sabi sa Biblia. Uh -huh. Hindi pwede salita lang ang pag-ibig. Uh. Ikalakip -huh. na gawa. Okay, so, yata Pastor, napakaganda ho. Ang atin nung topic ay taliwakas <laughs> lang. eh Napapunta tayo sa salvation. <laughs> Tapit pa natin yung soteriology. May panahon tayo dyan. Pag-aaralan din ho natin yan yung soteriology. Okay, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nakibagagi sa ating talakayan at nawa po ay patuloy <coughs> sa pagkakilala sa katotohanan. Ang salita ng Diyos. Kaya po, purin pong Panginoon, tayo po yung magpasalamat sa Panginoon. Sandali. Dakilang Diyos, salamat po sa ginawa mo sa hapong ito, sa kapaliwanagan at sa kaunawaang I idinulot mo sa bawat isa sa amin, mula sa iyong mga salita, patungkol sa paksang amin pong tinalakay. Nawa, Panginoon, matanim ito sa puso at isip ng bawat isa. Salamat din po, Panginoon, sa iyong mga lingkod na patuloy mong ginagamit sa ganitong kaparaanan nawa ay patuloy mo pang dagdagan ng kaalaman at kaunawaan sa mga salita mo sa iyong mga lingkod na ito na patuloy na makapagbabahagi pa ng mga katotohanan ng iyong pong mga salita. Sa iyo kapurihan, sa iyo ang at sa iyo karangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming ng Yesus. Amen and amen and amen. Praise the Lord. So magandang hapon po sa bawat siya. Pagpata, pagpalain po kayo ng Panginoon. To God be the glory. God bless you all po.